Isa na naman pong bagong kwento ang ating masasubaybayan. Mahirap pang husga kung wala namang sapat na ebidensya. Tulad ng ating kwento ngayon, pinahirapan at inalila siya ng kanyang boss nang walang sapat na dahilan kung siya ba talaga ang kung bakit namawala ang fiancé nito. Sa galit sa dalaga, nagawa nitong halayin at pahirapan ng kanyang boss. Bago po tayo magpatuloy, please like, share and subscribe and hit the notification bell para sa paparating pang uploads. Hindi ko alam bakit nandito pa rin ako sa mansyon ng demonyo na yon. Wala akong alam at di ko naman kilala yung Elena na sinasabi niya. Ang alam ko lang inutusan ako ng tiyay kong dalhin yung labahan na ako din naman na naglaba. Tapos biglang sabi ng matanda, binenta daw ko ng tiyahin ko dun sa matanda. Kaya tumakbo ko at tumakas na mabangga ako at nawala ng malay. Tapos magigising na lang ako nandito na ako sa masungit na yon. Andrea! Sigaw ng demonyong yon. Ganyan siya tuwing galit at mainit ang ulo. Katatapos ko lang maligo at napatayin ako sa tato sa tagiliran ko. Nagising ako meron na akong malaking tato at ewan ko ba. Sabi ni Manang si Sir daw may gawa nun dahil may ang paso sa tagiliran na hindi ko din alam. Paano ako nagkapaso doon? Nakatingin lang ako doon, maganda naman. Pero sabi ni Manang, two days akong tulog at tinignat ako doon sa tuto doyan niyan. Nagbisa ko at pumunta kay Sir na kanina pang tinatawag ng pangalan ko sabi ni Mr. Balmes, sa mga nagtatrabaho daw ako sa kanya. Dahil sa nangyari na wala naman akong alam. Ang tagal mo naman. Sigaw ulit nito pero nakasmile lang ako. Ewan ko ba sa tuwing nakikita ko siya at ang tattoo sa leg niya ay nagagandahan ako dahil buhay na buhay ang tattoo niyang red rose. Nababaliw ka na ba ha? Dahil sa kakabasa mo ng walang kwentang libro na yan, inagaw na yung utak mo. insulto nito sa akin pero nakayoko na lamang ako. Sabi niya, ang trabaho ko lang eh, maglinis ng kwarto niya. Bukod sa kanya, ako lang nakakapasok doon. Di ko alam kung bakit. Sa isang buwan kong pananatili dito, pati pagtatanim ng bulaklak, ginawa ko na din, narayo ko nang kumilos sa kitchen. Ang dali na trabaho mo dito, hindi mo pa magawa? Sabi nito, na di ko alam kung bakit, nasasaktan ako. Eh, dapat niya masanay na ako, di ba? Walo ang katulong sa manson. Apat ang driver. Fifteen ang guard sa loob at labas. May guard na parang mga bouncer dahil sa laki ng mga katawan. At may mga hawak pang baril. Nang isang ko dito, natatakot pa ako at naiilang. Pero umabot na ako sa isang buwan mahigit, parang normal na lang. Ang alam ko, businessman si Mr. Balmes. Pero nagtataka ako kahit gabi ba, bukas pa rin ang company niya? Dahil at madaling araw na umuwi. Siguro may ari isang call center, kaya ganoon, Si... Wala ka na naman sa tamang pag-iisip. Lumilipad na naman ang utak mo. Kaya huwag ka na magbabasa ng kuano ano-anong libro. Pagalit na sabi nito sa akin. Ninisin mong kwarto ko at mga damit na bagong laba lang. Tumango ako sa sinabi niya. Pati pa sabi kay Manang na ihanda ang guest room at gagamitin ko mamaya. Hirit pa nito sa betalikod sa harap ko. Alam ko naman kung bakit ipapalinis ang kabilang kwarto dahil may iuwi iu na naman siyang babae nung last time may nakasalubong akong babae na sexy at kakalabas lang dun sa kabilang kwarto. At kita ko rin ang pagkalik na babae sa labi ni sir noon na ikinaiwas ko na lang pero natutuwa ko kay sir dahil bukol sa kanya at sa akin. Walang wala nakapasok sa kwarto niya. Ay, hindi pala. Yung Elena ang name nakapasok at nakatulog sa kwarto ni sir. Sabi ni Manang Samen amin habang nag kami. Tulad ang sabi niya, pinulitan ko ng bagong punda at sapin ang kama niya. Pati pinunasan kong lahat. Pati mesa, pati CR, nilinis ko din. Inayos ang closet. Nakakailang dal nakita ko na naman ang iba't ibang kulay na boxer niya. Ganon din ang brief na ewan ko ba kung sabay ni sir ginagamit yon. Pawisan at tagahalong gutom ko at pagod. Umupo ako sa dulo ng kama ni sir. Paano ko magpahinga lang ako pero dahil sa pagod, nakatulog ako nang di ko namamalayan. Evo Dalton's POV Nagpunta ako ng garden na makita ko na dumadami ng red rose sa garden. Sa totoo lang, simula nang dumating si Andrea sa mansion ko, ito agad ang una niyang pinagtuunan ng pansin. Ang garden, at yung isang kulay lang ang meron kundi pula, na simbolo daw ng love sa kanya tulad niya. Pero sa akin iba ang meaning ng red rose, it means blood for me. Kumuha ko ng isang bulaklak na kinangiti ko, at tumakit ako sa itaas. For hours din ako sa meeting nang iwan ko si Andrea pinimbestigan ko siya sa kaibigan kong si Gio para malaman ang totoo at nagsisabi ang dalaga. Pero wala na akong planong balik siya sa tiyahin niyang pinilit siyang ibenta. Binuksan ko agad ang pinto at nakita kong dalaga, tulog na may hawak pang walis, na ikinailin ko na lamang sabay tingin dito. Simple ang mukha niya pero ibang dating sa akin. Sabay iwas ko dito nang marinig kong pagaling ng cellphone ko. Yes? Biglang sagot ko at nakatingin lang sa dalagang nakangangapa habang tulog. May ibabalita ako sa'yo. Papunta na kami ni Jack Chan. Sabi ni Gip, na kinakunot ng noo ko, dahil alam ko importante yan at sasadyain pa ako ng dalawa. Okay, nasa bahay lang ako. Balik na sabi ko sabay off ng cellphone at pumalik ang tingin ko sa babaeng naghihilik na rin. Lumapit ako at kita pa sa leeg nito ang pawis at noo. Nakatitig lang ako na parang minememorize ang buong mukha niya at bigla ako napahinto na maglapat ang labi namin. Bigla ako nagpigil ng hininga. Baka magising siya at sabay tayo ko ng tuwid. At napahawak ako sa labi ko. Tang ino naman. Bura ko na makalabas ako ng kwarto ko dahil sa ginawa kong kagaguhan. Doon lang ako nakahinga ng normal na parang ikinakalma ko ang sarili ko. Gusto yun ko mang ikalma ang sarili ko, hindi ko magawa sa mga nalaman ko. Bigla ako napatayot sa mundo naman ng dalawa. Pre, mas okay kung kausapin mo siya. I am not sure pero ramdam ko na inosente siya at nadamay lamang. Sabat naman ni Jack. I agree. Hirit naman ni Gio pero bakit nga ba nandun siya ng gabing iyon? At bakit nalalaman ng mga galit sa akin ng mga kilos at galaw ko? Dahil may nagre-report dito at may spy na nakapasok sa teritoryo ko. Galit na sabi ko at si Andrea lang naman ang pinatuloy ko sa manson. Pagsisisihan niyang nag-try dorsiya at sisiguraduhin kong mamamatay siya mismo sa mga kamay ko. Sabi ko sa dalawa na tumahimik lamang. Kaming tatlong kumilos sa tinanap ang ibang tauhan na nasa building ng gabing iyon. Walo sa nahuli namin na nagsasabi na hindi nila kilala ang babae pero may isa na nagsasabi na ito raw ang rason kung bakit sa mama si Elena sa kaaway ko. Sobra ko na Ines dahil ayaw umami ni Andrea. Wala raw siyang matandaan o nakilala na Elena. Gusto ko sanang maniwala na makita ko mismo ang picture na mag magkausap pang dalawa. May nagsend sa akin at di ko alam kung sino. Naginom kami at nag-iisip ako dahil baka masaktan ko lang ang dalaga. Ako nang bahala. Dinig kong sabi ni Gio na kinatangon ko na lamang. Pero nagagalit ako sa totoo lang. Sobrang mahal ko si Elena kaya hindi ko matanggap na hindi ko siya makita at mailigtas. Huwag kang gagawa ng pagsisisihan mo ha. Sabat naman ni na Jack na lasing na rin. Umuwi ako sa bahay na nakainom at may dalang babae na nakilala ko lang sa bar. Galito ako lalo na may problema ako na gusto kong maalis kahit pa paano. Nilala ko siya sa guest room at doon nagbabad sa kama. nagali at nasa ibabo ko ng babae pero hindi ko alam ba't hindi ako makaraos na kanina pang nagtataas baba ang babae sa akin. Itinula ko siya at inalis ang kondom na suot ko. Leave! Sigaw ko taratang. Natakot siya sa sigaw ko. Wala kang kwenta. Lasing na sabi ko. Aanin ko ang sexy at maganda kung di naman ako nag enjoy enjoy sa'yo. Madiing sabi ko sa babaeng na iiyak na. Sabay dambot ng damit ko at umalis sa kwarto. Habang ako, sumasakit ang ulo ko at puson dahil sabitin. Malakas na sigaw ulit ang narinig ko. Kaya, dali-dali ako lumabas ng maid's room. Nagulat pa ako ng nasasalang walong katulong kasama si Manang at lahat sila may dalang bag na mga gamit nila. Nakatingin ako na magsalita si Sir Valmes pwede na kayong umuwi ipapatawag ko na lang kayo once na kailangan ko ng katulong sa manson. sabi nito sa walong katulong na ipinagtaka ko hinabol ko pa si manang na magsalita ito mag-iingat ka iha mag-isa ka na lang dito sabaya ka sa akin at iniwan nila ako mag-isa habang nasa harap ko si Mr. Balmes ngayon ikaw ang maglilinis magluluto at maglalaba lahat ng ginagawa ng wala na yon ikaw nang papalit kaya ngayon palang magsabi ka na kung hindi mo kaya nang mapatay na kita. Sabi nito sa akin na ikinatulala akong bigla at walang imik na nakatingin lang sa galit niyang mukha. Po, balik na sabi ko. May nagawa ba akong mali? Sabi ko pa at nagulat na lang nang sa ako ko nito na ikinapanik ko. Sir! Nauutal na sabi ko na magsalita ito at ako na may nahihirapang huminga na feeling ko ay kakamatay ko na. Ikaw! Ikaw may gawa kaya't nawawala si Elena. Ikaw may gawa kaya't wala siya sa piling ko. Sigaw ko rito sabay tulak ko sa kanya na ay kinabagsak niya. Tama lang sa yan. Sigaw ko pa sabay alis. Naiiyak ako dahil wala akong ideya sa mga sinasabi niya. Sino ba si Elena? Sabi ng utak ko na sumasakit na rin. Napahawak ako sa leg ko na masakit at kita pa ang marka ng kamay ni Mr. Balmes na kinaiyak kong lalo. Mas naging malala ang lahat. Naging all around ako sa loob ng mansyon. Nagluluto ako pero hindi niya kinakain. Mabuti na lang nandiyan ang driver at guard para may mag-ubos ng mga niluto ko. Nag-uwi na rin siya na iba't ibang babae. Nakulang na lang naging hotel. Ang bawat kwarto dito except sa kwarto niya na never na niyang tinulugan. Uuwi siya ng lasing at pero saan gigising ako para may magsalbi lang sa kanila ng babae niyang dala uli. Minsan mas gusto ko pang wala siya dahil yun lang ang time na mahaba ang tulog ko. Kontento na ako sa 5 hours sa tulog kesa wala. Tulad ngayon, natulog ako ng 11pm. Pero binulabog ako ng demonyo na yun ng 1am. At umaga nagising pa rin. At nagsilbi sa babaeng bago sa paringin ko. Yaya, juice nga? Utos sa akin ng babaeng kasama ni Mr. Balmes. Dahil nalaman ko business partner daw ito. Pero mukhang di naman. Dahil sa na nakita ko kanina lang, nagahalikan sila sa pool stupid. Biglang bus ng juice sa mukha ko. Ganun lagi ang nangyayari. Ito yung may mali ako nagagawa sa paningin niya. Pero napapaisip ako, may nagawa ba akong mali? Bulong ko ba sa harap Sa babaeng galit na galit sa akin. Bakit hindi malamig? Stupid ah. Sigaw ulit ito sa akin sabay tulak na kinabagsak ko. At tumamang balakang ko sa gilid ng sofa. Iyon yung saktong pagbaba ni Sir Evo. Pero dinaan lamang niya ako talapitan ang babaeng nag tumayo ko kang pumunta ng kitchen. Nakarap sa lababo na no, may nagsalita sa likod. Bagay sa iyo yan. Ang maghirap. Suko ka na ba? Dinig sabi ni Mr. Balmes sa akin na kinayoko ko. Just back your life. Sabi pa nito sa akin na ikinalingon ko. Mas okay sana kung alam ko kung ano ang kasalanan ko para ako na mismong papatay sa sarili ko. Sa harap mo mismo, Mr. Balmes, matapang na sabi ko at isang malakas sa sampal ang bumalik na sagot ni sir sa akin na ikinabagsak ko sa sahig. Dalawa lang ang pagpipilian mo bago ka makaalis dito sa poder ko. Umamin ka sa ginawa ko kay Elena o magkusa kang patay ng sarili mo. Malademonyong sabi nito bago ko iwan ang duguan at ang labi may bagong pasa sa mukha. Napayo ko ako at tumiiyak. Hindi kita mapapatawan. Papatunayan ko na wala akong kasalanan. Balik na sagot ko. Sabay pasok ni Kuya Billy, ang driver, para alalayan akong makatayo at tinihatid ako nito sa kwarto. Nagpatuloy ako sa ginagawa ko, kahit masakit na ang katawan ko. Inilang ako nakakatikim ng pananakit kay Mr. Balmes, pati sa mga babaeng kasama nito. Pesikal at emosyonal. Mura at masakit na salita ang natatanggap ko. Pero manid na ako na isipin kong tumakas. Nagplano ko tulad ngayon, si sir, na makipaglandian sa dalawang babaeng kasama nito sa guest room. Dumaan ako sa likod, pero may bahay din dito. Kaya no choice na kundi umakit ng bakod. Sa taas ito, yung mukhang mahihirapan ako. Pero nagkamali ako at may humila ng buho ko na siyang kinagulat ko. Ang lakas ng loob mong tumakas. Biglang sabi ni Mr. Balmes sa akin na ay kinatakot ko. Doon ko lang napansay na may CCTV pala sa gilid noon. Sir, masakit po. Iyak ko nang hilahin niya ang buho ko. At yung dalawang babaeng nakabihis na at umalis na lang na parang walang nakita. Tulong! Please! Sigaw ko pero hinawa ka ng bigla na Mr. Balmas ang mukha ko. Sabay sakal sa akin ay kinahina ako At bumagsak ako sa sahig. Gamit ang isang kamay niya. Ang isang pa ako at hinila niyang uli. Iyak mang iyak ako habang hindi makagalaw dahil sa kamay at pa ako na may tali bagay sa iyo yan. Hindi pa ako tapos. Sigaw nito sa akin bago ko iniwan mag-isa sa madilim na kwarto. Gutom at uhaw na ako. Hindi ko rin alam kung umaga na ba sa labas dahil sa dilim na meron sa kwarto ko sana ako dinala. Nang biglang bumukas ang pinto at ikinapikit ko dahil sa nasisilaw ako. Hinila ko ang buhok ni Andrea papunta sa kabilang kwarto sa bayhagi sa ibabaw ng kama. Tumingin ka! Sigaw ko kay Andrea na umiiyak sa takot. Tama nga. Matakot ka sa gagawin ko sa'yo. Bulong ko pa, sabay sinina akong damit niya at gayupit ang legging sa suot niya. At ang isang nakaubad na babae ngayon nang nasa harap ko. Tingnan mo kung sinong babae nasa picture. Sabi ko kay Andrea na umiiyak pa rin. At nakabos sa gilid. At inihagis ko ang picture sa mismong paa niya. Napatayin ako dun sa picture at may nakita kong babae na sa hospital bed. Puro pa sa at sugat ang buong mukha. Napapikit ulit ako ng sumigaw ulit si Mr. Balmes. She is my fiancé. Her name is Elena at ngayon comatose dahil sa pagpapahirap at tinali ang fiancé ko. Sabi ko kay Andrea na nakatingin na ulit sa picture pero hindi nagsalita. Kaya't gagawin ko sa iyo ang ginawa nila sa fiancé ko. Bulong nito sa denga ko na kinailing ko pa. At hindi na ako ni sir. Pinipilit na makipagtalik. Masakit ang ginawa niya. Walang pag-iingat lalo't una ko yon. Iyak lang ako ng iyak sa ginagawa ni Mr. Balme sa akin. Nagmamakaawang tama na. Pero blanco lang siya at nagpatuloy na babuhin ako ng paulit-ulit. Habang umuulo siya sa akin, may kasama pa yung pagmumura. Alam ko galit siya sa nangyari sa fiancé niya pero wala akong ideya. Siya pala si Elena. Siya yung kinukuhanan ng labanan ng tita ko at naglalaba. Gusto ko magsalita na wala akong kinalaman sa nangyari doon sa fiancé niya pero ano pa nga ba ang magagawa ko? Nakuha na niyang lahat pati sarili kong kalayaan at kasiyahan wala na din. Tulala lang ako at nakatingin sa pinto na sana kung papasok man patay na lang ako para hindi na ako naghihirap. Napaiyak ulit ako na may isip ko na mukhang ako ang tatapos sa sariling buhay ko. Amoy ko pa ang sariling dugo na tuyo sa labi ko at sa hita. Naging masunuri naman ako hindi ako nagtanim ng sama ng loob nang may nanakit sa akin. Pero mukhang ngayon magagawa ko na yata yun. Ang isumpa at pagtanim ng galit. Napakapit ako sa kumot nang bumukas ang pinto at nagurat akong si Manang yon na ikinaiya kong lalo. Andrea, anak, tawag ni Manang sa akin. Kahit may talipang pang kamay ko, pinilit kong itaas yon para mayakap ko lamang si Manang. Anak, ano nangyayari? Iyak nito na sa akin. Nanay, biglang sabi ko kay Manang na nagsasumbong sa nanay ko. Iyak ako ng iyak at gusto ko magsumbong. Gusto kong sabihin ayoko na dahil masakit na. Gusto kong sabihin na gusto ko ng sumuko. Pero umiyak na lang ako habang yakap si Manang. Walang lumalabas sa bibig ko kundi ang hikbi lamang. Halika't maligo, sabi ni Manang sa akin. Napailing ako. Magagalit po siya sa nanay kapag umalis ako dito. Sabi ko pa, pero inalis na ni Manang yung tali at dinala ko sa CR. At doon pinaliguan niya ako. Kita kong sugat sa katawan ko. Ang pasa sa braso ko, hita at pulsuhan. May hiki pa ako sa leg at dibdib -dib at chan. Anak, sorry. Sabi nilang ni Manang. Na makita pa niya ang tuyong dugo sa hita ko. Pati sa sapin meron din. Hanggang ngayon masakit pa na ko nga. May nakapasok pa sa loob dahil sa pamamaga noon tulala lang ako nakatingin sa bintana. Napapikit ng malala kong gabing yon. Para may kasama ko monster nun. Yun ang tingin ko kay sir. Isang halimaw. At naiiyak na ulit ako. Bumalik ang lahat simula na mapunta ako dito. Napahawak ako sa ulo ko na maalala ko na naman. ang mga nangyari. At doon ulit ako nag na parang wala nang bukas. Sigawan, sakitan, murahan. Naging alila ko at isang rape victim. Sa iisang lugar. Iisang tao. At nakita ko na lang ang sarili ko na may hawak na blade. At tuloy tuloy na pala ng pag-iyak ko. Isa lang naiisip ko. Ang tapusin ng buhay ko. Ayoko na. Napangiti pa ako na may nakita akong dugo na dumaloy at isa lang pumasok sa isipan ko. Paulit-ulit ko nakikita ang demonyo ng gabing yon. Ayoko na. Gusto ko na tapusin ang buhay ko. Kung kailangan na magbakaawa ako, gagawin ko. Kunin lang ako, tapusin ang lahat. Pero may umakap sa likod ko at inagaw sa kamay ko ang blade. Sabay kinu pulsuhan ko at nilagyan ng tawal ito. Ayoko na. Masakit na. Please kill me. Take me, Lord. Sigaw ko pa bago na ng malay. Bumigat ang talukap ng mga mata ko pero may narinig akong boses alam ko hindi si Manang yon Pero wala akong idea kung sino siya. Pero may buhay ako at try to kill myself again. Nagising akong nasa kwarto at hindi ko pamilyar. bumukas ang pinto, pumasak si Nana Jody. Nanay nang tawag ko sa kanya at okay lang kay Nanay yon. At anak naman ang tawag niya sa akin. Anak ka na. Pati namimiss ka na ng mga bulaklak sa garden. Dalawin mo naman sila. Sabi ni Manang sa akin na ikinailing ko. Dahil magagalit si sir, bulong ko pa. Ayoko. Sabi ko pa sa bayakap sa unan kong hawak ngayon. Tumahimik ako at nag-isip ulit kung paano ko tatapusin ang buhay ko tulad ng gusto ng demonyong amo ko na yun. At napatingin ako sa paligid, naghahanap ng matulis sa bagay na pa pwede kong magamit sa sarili ko. May benda ang pulsuhan ko at siguro si Mana ang gumamot. Simula ng gabi yon, yung gabi ng bangungot sa akin, hindi ko na nakita pa si sir na ko. tapos biglang sulpot ni Nanay Jody. Napatingin pa ako sa mirror sa harap ko mismo, nakatapat sa kama. Pinipilit kong umiti pero kahit ako hirap. Pati yata pag hindi ko pinagdamot at kinuha na rin sa akin. Anak, kain ka na. Sabi ulit ni Nanay Jody nang umiyak na ulit ako. Kailan kong ilabas ito kahit sasabihin ko na kay Nanay lahat. Bago ko ulit ang kain na may magpakamatay. Nanay, nakakapagod pa lang ipagtanggol ng sarili. Biglang sabi ko pero doon ako nakatingin sa mirror sa harap ko at kita kong sarili kong umiiyak pero walang emosyon ng mukha manid na nga yata talaga ako eh. Tumutulo lang ang luha ko habang nagsasalita. Habang si Nanay Jody naman, todo, puna sa pisngi ko. Pero tuloy lang ang mga mata ko sa pagluha. Wala akong kasalanan pero bakit ako nagihirap? Wala akong alam pero bakit nangyari sa akin to? Hindi ako masamang tao pero bakit dinaranas ko ito? Pagsumbong ko kay Nanay Jody na umiyak na rin at niyakap na ako ng tuluyan. Ang damot ni sa akin kung kailan gusto ko nang tapusin ang paghihirap ko. ay naman niya. Hindi ba yan ang isip na napagod din ako na ayoko na? Kailangan bang ipagdasal ko pang pa sarili kong kamatayan? Hilit ko pa. At nakayoko na lamang ako doon at lumuluha. Hawa kong pulsuhan ko na may benda. I'll try again. Bulong ko ulit sa sarili ko. Ayoko lang mabuhay. Masyado nang masakit. Napakapit ako sa upuan ko na makita ko ulit ang pagluha ni Andrea. I know. Kasalanan ko at nagpadalas ako. Sorry. Bulong ko pa rin sa tulog na si Elena at sabi ni Gio sa akin, inosente nga si Andrea pero wala pa rin kasiguraduhan dahil wala pa rin malay ang fiancé ko. Sino ba naman may gawa nito sa kanya? Sobrang takot ko na makita kong dalaga na nawala na malay habang persahan ko siyang inaangkin. Sobra akong galit nun kaya hindi ako nakapag-isip. Sinaktan at paulit-ulit ko siyang ginahasa hanggang sa mawalan to ng mali at na lang ako tumigil. Wala sa plano ko yon. Pero na makita ko si Elena na blanco ko at nagalit talaga at si Andrea ang napagbuntunan ko. At eto ako nagigilty. Pero wala pang sapat ebidensya na kasama o hindi si Andrea sa nangyari kay Elena. Buti na lang pinaligyan ko ng kamera ang kwarto. Yung mirror mismo sa harap ng kama kaya kitang kita ko siya. Kaya napatakbo ko noon na makita kong gagawin niya sa blade. Natakot ako kasi alam kong malaki ang kasalanan ko at hindi basta-basta mapapatawad. Pinabalik ko si Manang Jody noon, noong gabi yung ko siya. Mura at galit na natanggap ko kay Gio at Jack nang sabihin ko ang mga ginagawa ko sa dalaga. Ngayon nagbabantay ako at ako na rin nag-aalaga sa tanim na bulaklak niya sa garden. Gusto ko mag-sorry pero paano? Feeling ko nga hindi na taong tayo ni Andrea sa akin, kundi halimaw. Yes, kahit ako sobrang nagagalit sa sarili ko. Sa tuwing nakikita ko siyang umiiyak at gusto niyang tapusin ang buhay niya nung una yon, yun din ang gusto ko. Pero hindi na ngayon. Lumipas ng ilang buwan na makatanggap ako ng tawag sa ospital. Gising na raw ang pasyente na ikinatawa ko. Sinilip ko pa si Andrea at tulala ulit. Pinipilit ni Manang kumain. Sabi ko rin kay Manang huwag iiwan si Andrea. Baka magtangka uli sa sarili. Sa bungat pa lang ng ospital, nandun na ang dalawa at ako nalang hinihintay. Ngayon natin malalaman ng lahat. Dinig kong sabi ni Gio na isa sa mga nagsabi sa akin ng una na inosente nga si Andrea. Binuksan kong pinto at kita ko nakausap si Elena ng doktor. Nakaiga ito at sumasagot sa tanong. Umalis ng doktor at ako naman tawabe sa gilid ng kama kung saan nakaiga ang fiancé ko na umiiyak na nga ngayon. What happened, babe? I asked to Elena na nakatingin lang sa akin na umiiyak sabay hawak ko sa kamay ko at pinisil iyon. Sorry kung iniwan kita at sumama ko kay Henry. Unang ring ko kay Elena na pinagtaka ko. Isang linggo na nagpropose sa akin. Pagatid mo sa akin, sa bahay, nagulat ako. Nang pinititidad na ipakasala ko kay Henry at wala ako magawa. Lalo na kung buhay ng parents ko ang nakasalanay. Nalaman ni Henry na ikaw ang mahal ko. Kahit sinasaktan niya ako, takipagtalik siya sa akin. Kahit ayoko at ito ko ngayon. Buntis. Dinig kong sabi ni Elena na kinabitaw ng kamay ko sa kamay niya. Sorry, babe. Pero hindi tayo pwede. At lalayo na ako habang di pa alam ni Henry na buhay ako at ang anak namin. Pagpapaliwanag nito sa akin. At nilabas kong cellphone. Pinakita kong picture ni Andrea. Kilala mo siya? Bakit kayo magkasama? Tanong ko kay Elena. Kilala ko siya sa name lang? Siya si Andrea Rosabella, labandera namin Ang tiyahin niya pero nagulat ako kaya Siya naglalaba at sakto naman Na nakuha din siya kasama ko na magpatulong kung tumakas Mabait yan si Rosabella Pero nakita ko, balita ng malaman kung bilenta daw ito Dahil sa utang at naiwan siya sa building kung sa nandun si Henry para kulin ako Bigla ako napayo ko sa mga narinig ko Tinulungan ko si Elena makarecover Para sa anak niya na nasa chanpa lamang Halo-halong galit at inisang iniisip ko sa mga ginawa ko kay Andrea. Pero mas natuwa ako sa name niyang Rosabella. Alam ko mahirap pero babawi ako sa dalaga. Mapatawad lang niya ako. Lahat ng para gagawin ko. Pakasalan ko siya. Gagawin ko. Makabawi lang sa sakit at paghihirap nito. Nasa ganun akong pag-iisip nang tumawag sa akin si Manang. At kahit ako'y nagulat na malaman kong nasa ospital din si Manang kasama ni Andrea. At kahit ang dalawa nagtaka nang bigla ka lumabas sa kwarto at makbo sa saan nasa ER ang dalaga. Dinig ko pang tawag nila sa pangalan ko pero hindi ako lumingon at diretsyo kung saan si Andrea at Manang. Nakita ko nilang matandang umiiyak at tuguan ng suot itong bestida at nakatula ako sa malaking pinto kung saan nasa loob si Andrea. Evo Dalton's POV Sir! Tawag ni Manang sa akin at nagulat ako sa kwento ni Manang na nagtangka ulit si Andrea ang kitilin ang buhay nito. Aramdam kong nasa likod si Gio at Chuck. Iyak ng iyak si Manang dal sinaksak ni Andrea ang sarili gamit ang salamin sa CR. Sir, binaba ko lang yung tray. Dahil ayon niyang sabi ko, kukuha lang ako ng prutas para sa kanya. Tapos nakita ko na lang siya sa CR, walang malay. At may saksak pa ng salibdib ng basag na salamin, sir. Kwento ni Manang sa akin habang umiiyak. Kino akong cellphone ko at nasa tabi ko lang ang dalawa. Nagre-review ako ng CCTV sa kwarto mismo ni Andrea. Kita ko rin na pinipilit ni Manang si Andrea ang kumain. Kaso umiling damang ito. Okay pa nung una nang umalas si Manang at doon naman nakita na umiiyak ulit si Andrea at lumapit sa salamin kung saan doon mismo ang CCTV na itinago ko. Kita doon na ilang ulit binato ni Andrea ang salamin pero hindi niya nabasag na kinaiyak nito at kita rin sa kilos itong may hinahanap. Inihagis niya ang maliit na mesa ang upuan, pati ang lampshade habang umiyak pa rin at pumasok to ng CR. At tino lumabas. At ilang minuto lang pumasok si Manang na may dala uling tray. At na sa migaw si Manang. At lumabas sa duguan na suot nito, ang bestida. At ang dalawang guard at buhat na si Andrea na walang malay. Tapos na ang video na pinapanood namin pero doon pa rin ako nakatingin. Na may nagsalita at sinabi na okay na raw ang pasyente. At naalis na rin ang bubog sa dibdib. Napapikit ako ng madiin dahil alam kong ako may gawa ng lahat kay Andrea. Kaya naging ng ang dalaga. Gawin mo ang lahat para hindi na maulit yan. Galit na sabi ni Gio sa akin at tumango na lang ako. Inilabas si Andrea na walang malay. Sobra ako nagigalit sa may gawa ng lahat ng ito. At isa na ang parents ni Elena na nalaman kong adopted lang palang ex-fence ko. Inintay ko na makarecover si Elena at eto kami ngayon sa labas ng monsoon ko. Nauna lang lumabas si Andrea dahil nagwawala ito. Na magising dahil ayaw daw niya doon. Kaya't sa mansyon si Andrea nagpagaling at nagrecover. Kakausapin daw at magpapaalam daw siya kay Andrea. Bago lumayo para mas maalagaan ang anak na nasa tiyan pa lamang niya. Gumawa na rin ng paraan ng dalawang kaibigan ko at ang agency na hawak ko para makulong ang parents ni Elena. At ako na raw ang bahala at walang pakialam si Elena sa gagawin ko sa parents nito. Nasa bungad pa lang kita ko na si Andrea na nakaupo sa harap ng bulaklak na ay kinangiti Buti na pilit mong lumabas siya sa kwarto, sabi ko kay Manang. Oo nga po sir, sabi ko sa na miss na miss na siyang mag-alaga niya sa garden. Natatakot na rin ako sir na ulitin ni Andre ang ginawa niya. Hirit pa ni Manang at kita ko sa malayo, nagaya ka pa ng dalawa. Pero di naman ngamit si Andrea at tumatango lang. Twice a week may pumupunta dito ng psychiatrist para magamot si Andrea. Gusto kong gumaling siya at nakikita ko resulta ng pagt-therapy nito. At eto nga siya, nakakaya na niyang lumabas. Rosabella, naalala mo pa ako? Bungad ko sa harap ni Rosabella, habang may hawak itong pulang bulaklak at inaalas niyang tinik sa tangkay nito. Mam Ellie? Biglang sabi ko, sa mahinang boses. Di ko naman kasi alam na yung Ellie'ng kilala ko at yung Elena tinutukoy ni Mr. Balmes eh, iisa lang pala. Hi, I know may kasalanan ako sa'yo sa ginawa ng pogi na yon asar ko kay Rosabella na yumuko lang. I know Evo na hindi mahirap mahalin. At... ko oh, paliwanag ko kay Rosabella. Sabay hawa ko sa mga kamay nitong nanginginig. Again, I'm sorry. Bigyan mo siya ng second chance para magpaliwanag at bumawi. Hilid ko pa kay Rosabella na umiiyak. Kaya't niyakap ko na lang si Rosabella na tumatango. Alam kong mabait ka at may puso makinig. Elena said. Ang ganda niya nang tingnan ko siya ng malapitan, pero mas nagulat ako na buntis siya at hindi si sarang ama. Ellie, just Ellie lang, Rosabella. Pagbutol ko sa pagsasalita ni Rosabella at ako na ang nagtuloy magsalita. Thank you sa pagtulong, pati ikaw na damay sa totoo lang. Nagulat nga ako at hindi na dalawang isa patulungan ako na kinapahamak mo pa. Pati nalaman ko kay Manang ang mga ginagawa mo. Sana hindi na maulit yun. Bata ka pa at may hinihintay pa sa buksan mo lang ang puso mo. Imulat ang mga mata mo. Hirit pa ni Ma'am Ere sa akin at medyo narito pa ako. Hinabot ko isang red rose na ko na ng tinik. Para sa iyo po, Ma'am. Sabi ko pa. Thanks. Balik na sagot nito sa akin at bigla ko na payo ko. Medyo natakot na makita ko sa likod nito si Mr. Balmes. At napapikit ako ng madiendal sa kaba. Naramdaman ko ang kaba ni Ma'am Ellie at nagpaalam na ito na ko. Ang alam ko, fiancé ito si Sir at nagkita na sila. Bakit pa siya alis at lalayo? Alagaan mo siya at bantayan Rosabella? Dinig kong sabi ni Ma'am Ellie na no, mas lalong ikinalito kong bigla. Po? Balik na sabi ko pero nakasmile lang siya sa akin at nagwave pa ng kamay bago naglakad papalayo sa lugar ko. At kita ko pang nagaya ka pa ng dalawa at holding hands na namabas ng mansyo ni sir. Napahawak ako sa isa pang bulaklak nang hindi ko namamalay na magsalita si nanay sa akin at nasa harap ko na agad. Aba, ano bang pinagagawa mo? Sabi pa nito habang inaalis ang tinik sa kamay ko at ramdam ko na lamang ang hapdi na magalis ito ng tinik sa palad ko. Kaya doon ako napatingin bigla. Parehong kamay ko'y may dugo at may nakatusok na tinik. What happened, manang? Biglang sabi ni sir. Inalis sa binti ko mga bulaklak na napitas ko. Inabot kay nanay. Binuhat niya ako papasok ng manson. Natulala ako at napatitig sa mukha ni Mr. Balmes. Sa sobrang lapit ng mga mukha namin, naduduling pa ako. Your hands is bleeding. Sabi pa nito at pinaupo ako sa sofa at katabi ka siya. Wala akong imik habang hawak niya ang kamay ko. Gamit ang daliri, inalis niya ang tinik sa mga kamay ko. Sa sobrang lapit ng katawan, lalo na ang mukha niya, parang bagong ugalit aura na nakikita ko ngayon. May ganun bang bigla Nalang nagbabago, nang gano'n kabilis. Dahil alam nila na may kasalanan sila. Bigla ako napailing at tinila ko ang kamay ko. Nahawak lang niya kanina. Inlayo ko ang sarili ko mismo sa kanya. Alam ko wala akong alam at kasalanan. Siguro naman po pwede na akong umalis sa poder mo. I said to him, at nakatingin lang siya sa akin. Na para nag-iisip muna bago magsalita. Mr. Balmes, ayoko na po. Pagod na ako at siguro naman masaya ka na. At ginawa mo ng lahat sa akin kahit yung ka sa isang inalagaan ko, inangkin mo na. Sapat na po siguro yung kabayaran, kahit wala akong kasalanan. Sorry, bulong niya pero narinig ko pa rin. Hindi ka na makakaalis dito dahil yun ang dapat. Balik na sabi ko kay Andrea na mas naro na sa huling sinabi ko. Pero natutuwa ako sa mukha niyang galit at namumula din ang mukha niya. Ngayon ko lang napansin na bigla siyang gumanda sa paringin ko. Lalo na naman nangyari sa amin na parang ako pa naging laso na maging ganap siyang babae. I am proud of myself. Hirit ko pa na kinataas na ng kilay. At nakapamewang na siya sa harap ko pa mismo. Hindi ako nakatayo agad. Kaya nakatingala lang ako kay Andrea. Nagalit na nga talaga. Bigla akong kinabahan. Bakit? Pagalit na sabi pa nito sa akin. At natutuwa talaga ako sa mukha niya ngayon. Magsalita ka. Sigaw nito sa akin at buti na lang. Biglang sumalpot si Manang. Hinila lang si Andrea at doon na lang ako nakahinga at napahawak pa ako sa bato ko. Para akong pinapagalita ng asawa ko dahil nagsinungaling ako. Sabi ng madumi kong utak na ikinangisi ko pang lalo. Masarap sabi ng salitang, Asawa, sabi ko ulit at napasandal na ako sa upo ang mahaba. Andrea, kakain na. Biglang sabi ni nanay sa akin. Nanay, sorry po sa inasal ko kanina pabalong na sabi ko. Alam ko nakita niya kung paano ko sigawan at pagalitan sa si sir kanina. Nabigla lang din ako dahil nga nagsasabi ako ng totoo at wala akong alam sa lahat, lalo nang wala nang kasalanan. Tumawa lang si nanay sabi. sabay hawak ng kamay ko. Anak naman, natutuwa nga ako dahil para misis na pinapagalitan ang asawang late na umuwi. Biglang sabi ni nanay na kinataas ng kilay ko. Gusto ko sanang kumontra pero Masarap sa pandinig ang salitang asawa. Tahimik lang kaming kumakain sa tabi ko si nanay. Nagulat pa nga ako nakasama ni Mr. Balmes. Ang dalawang kaibigan nito, nasa ni Mr. Villar at Mr. Aragon, na ipinagdaka ko. Nakakaya tuloy, lalo na yung pasimpleng tingin sa akin, sir. Anak, kumain ka ng madami. At oo nga pala, ikaw muna ang bahala dito sa bahay, ha? Kasama mo naman si sir, eh, at uuwi mo ako sa amin. Biglang sabi ni nanay sa akin, na ikinalingan ko pa. Inay, sama po ako, sabi ko rito. Sandali lang po ako pati nandyan naman si sir kaya may kasama ka pa din, sabi ni nanay sa akin. Taimik lang ako nagsalita si Mr. Balmes sa harapan namin. Hindi ka aalis at sandali lang naman si Manang sa kanila, he said. Kahit na ayokong kasama ka, matapang na sabi ko at rinig ko pang pagsipol ni Mr. Aragon. Sabay tawad takipag appear pa sa katabi nito na si Mr. Villar. Why? Are you afraid of me? Balik sagot nito at sinaman ko siya ng tingin. Oo, oh, oh, dahil wala akong tiwala sa'yo. Matapang na sabi ko. Hindi ko na alam. Ngumiti, hindi na din ako masaya. Nakakasakal po si sir. Mahina akong sabi na kinatahimik nilang apat. Anak, sa sasama ka, walang makakasama si sir dito. Balik na sagot ni nanay sa akin. Marami namang babae yan, nanay. Hindi po siya nag-iisa at malulungkot. Matapang nasagot ko at tumayo na lang bigla si Sir Balmes. Tama ako at yun ang totoo. Hirit ko pa. Busy kami ni nanay na mag-ayos ng gamit niya habang nasa sala ang tatlo dahil si Mr. Aragonodawa maghahatid sa bus terminal kay nanay. Nay, baka hindi mo na ako makitang buhay dito. Pananakot ko kay nanay Jody para hindi ako iwan sa impyernong monsya na ito. Ayaw talaga magpaawat ni nanay at tuloy-tuloy pa rin siya sa pag-impake. iya. Makinig ka kay sir ha. Pag sinabi niya huwag kang lalabas ng mansyon, huwag at maging mabait ka. Hirit pa nito. Alam ko naman na si Nanay Jody na ang tumagal na katulong sa mansyon ni Mr. Balmes dahil mag-iisa lang ito. Kaya nga tumutulong ako dahil ayaw ni Nanay. Simula na maging close kami ni Nanay Jody, naramdaman ko ulit na may nanay ako. Babay po. Sabay kaway ko kay Nanay Jody at ramdam ko na nasa ko lang si Mr. Balmes pero wala akong pakialam. Simula bukas ako nang gagawa ng naiwan ni nanay dahil bukod sa akin wala nang kikilos pa dito. Hindi ko siya pinansan at umiwas kagad at pumasok sa loob. Napatakbo pa ako sa baylak ng door na makapasok ako sa kwarto ko. Hawak ko pang ang dibdib ko sa sobrang bilis sa tibok ng puso nito na para akong hinahabol sa bilis. Nakahiga na ako sa kama ng may kamatok. Napabitlag pa ako dahil alam ko naman kung sinong nasa labas ng kwarto ko. Wala sana akong planong pagbuksan si Mr. Balmes pero sa huli naisip ko na kami na lamang palang dalawa at no choice ako. Baka may iuutos or what, di ba? Good evening po, sir. Bati ko dito ng buksan. Gano'ng tuluyan ang pinto? Nakatitig lang sa akin sa si sir na parang min memorize ng mukha ko. Sir, may kailan po kayo? Na, na tanong ko pa. Pero nagulat ako nang niyakap niya ako at napay nga ako ng malalim ng halikan niya ang noo ko. Good night! Dinig kong sabi ni Mr. Balmes at umalis na ito sa harap ko at ako na may nakatitig lang sa likod ni Mr. Balmes na papalayo. Nanginig ang kamay ko ng dahan-dahan kong isara ang pinto ng kwarto ko. Napahawak pa ako sa noo ko kung saan niya ako hinalikan. Hindi pwede. Bulong ko pang di huminga ang kaba sa dibdib ko. Napapainig pa ako dahil di tamang naiisip ko. Lalong hindi tamang nararamdaman ka ba sa dibdib ko. Napatili ako sa ilalim ng una nang ganun pa rin ang nararamdaman ko. Rose naman, kalma lang. Matulog ka na. Bulong ko sa sarili ko kaya imbes na sabakit ang ulo ko. Dahil gusto kong matulog, nagbasa na lang ako ng libro na iniwan ni Nanay Jody sa akin. Hanggang sa makatulog na ako ng tuluyan. Nagising ako dal sa ingay sa labas. May kumakatok at napatayo akong bigla sa gulan nang makita kong oras. Shit! Mura ko dal 11am na. Dali-dali ako naghilama sa tagay isang sarili. Bahala na! Mamaya na lang ako maliligo basta. Nakatoothbrush na, pwede na. Nagulat pa ako na may babae sa harapan ko at base nga sa suot nito, nakabang maid siya na kinagulat ko pa dahil ma'am ang tawag niya sa akin. Ma'am, ready eh, na pong tanghalian. Sabi pa nito, magsasalita pa sana ito na unahan ako ng lalaki na hindi ko malang naramdaman na nasa likod ko na. Anak ako ng bahala, buwa ba ka na, sir said. At lang yung ama. Ana na name. At tumayas din na parang natakot pa sa boses ni Mr. Balmes. Come to my office, Miss Luxin. Formal na sabi nito sa akin ay pinagtaka ko. Pero sumunod pa rin ako at nakasunod lang sa kanya. Lagtaka pa ako dahil si Mr. Balmes pero wala ako narinig na kahit anong ingay sa paglalakad nito. Samantalang ako nakatsanelas, dinig kong ingay ng paghakbang ko. Pasok! Biglang sabi nito kaya't nauna na ako sa loob at nakatayo lang sa gilid. Pero nagulat ako nang pumasok din sa loob si Sir Jack at Gio. Maupo ka, Rosabella. Sabi ni Sergio sa akin na sinunod ko naman. Stop calling! Wala kang karapatan, baka mabaril kita. Andrea ang itawag mo. Biglang sabi ni Sir na napapikit pa ako sa matigas ng boses nito. Pero si Sergio, parang wala lang yung sinabi ni Sir at tumatawa pa. Nakayong kulang ako at naghihintay na sasabihin ni Sir sa akin. Nang ni Sir Jack na kinasyak ko. Bigla, kailangan mo ikasal. Kay Evo, Andrea? What? Sigaw ko bigla napatayo ako sa gulat. What? Napasigaw pa ako dahil sa narinig ko. Jack! Tawag naman ni Sir sa kaibigan. Bro naman, bakit kailangan pa ng paliwanag kung yun naman ang main reason? Kaya nalito siya para kausapin, di ba? Nakita ko pang parang stress si Sir. May rason naman pala, pero ang hirap naman nun. Ikakasal kami, okay lang sa kanya, kahit hindi niya ako gusto. Sabi ng utak ko. Sa akin okay lang. Dahil simula na mag-usap kami ni Ma'am Elena, alam ko na, nahuulog na ako kay Sir. Kahit malaki pang ang kasalanan nito sa akin, sa pananakit at pananalita. Pero sabi nga ng iba, kahit anong sakit pang ang nararamdaman mo, kung mahal mo, tanggap mo, I mean, kaya mong tanggapin. Kahapon ang last session ko sa pagde-therapy ko, at sabi sa akin okay na ako at pwede na raw niya akong bitawan. Tahimik lang ako at sa tatlong nagtatalo. Nakita ko pa kung paano batukan ni Sir Gio, si Sir, dahil sa nawawala na sa sarili. Pipikit na lang na parang ayaw makinig sa dalawa. Kumain muna tayo. Yun lang ang narinig ko kay Sir sabay sulyap sa akin. At nagulat pa ako ng waka yung kamay ko. At sabay na kaming dumabas ng office at diretsya sa dining habang ang dalaway sumunod lang sa amin. Nagulat pa ako na ipakilala ni Sir ang tatlong katulong. Hindi na lang ako mimik at nagsalita dahil sa asar ulit ng dalawa. Si sir naman kasi puro kasi ng sinabi sa tatlong katulong. Natulad ko din. Ana, Kara at Vina. Siya si Ma'am Rose, ninyo ang asawa ko. Pakilala ni sir sa tatlong maid. Napaubo pa ako at inabutan pa ako ng tubig. Ni sir Jack, na ako pa. May problema ba Jack? Paninita ni sir sa kaibigan na umiiling lamang. Haba na patingin pa ako kay Sir Gio na tumawa na ng tuluyan dahil kita sa puting tenga nito ang nahihiyang mukha. Umuwi sa Sir Jack at Sir Gio, pero babalik daw sila bukas para sa desisyon ko. Rosabella, tawag ni Sir sa akin na kinahinto ko sa paglalakad. Bigla pa ako nilawig na ewan ko ba? Pero ikinalma ko ang sistema ko. Yes po sir, sabi ko pa dito. Call ni Evo o Dalton. Pwede din honey, love, sweet or babe. Baby basta walang sir. Hilit pa nito sa akin. Hindi ko alam kung matatawa ako sa huling sinabi niya pero nagpigil na lamang ako. Sabay abot sa akin ng papel. Isang marriage contract. May pirma na ni sir at nandun din ang pangalan ko. Nagdadalawang isip kung pipirma ba ako pero sagrado ang kasal. Pabulong na sabi ko at narinig din pala ni sir Eros. I know. At isang beses lang din ako magpapakasal kaya pirmahan mo na. Seryosong sabi nito at natulala na lang ako. Dalhawak na ni sir ang kamay ko. Kikiligin na sana ako kaso. Binitawan niya kagal at may hawak na akong ballpen. Kala ko naman na in love na sa akin ng sir kong masungin. Pero hindi pala. Assuming lang. Pagalit na sabi ko sa sarili ko. Don't worry. Kung anong meron ako, sa'yo na rin once na pirmahan mo. Ang marriage contract na yan. Dinig kong sabi nito. Kaya't napapalingon pa ako kay sir na sobrang seryoso ng mukha. Hmm? Pati ba puso niya sa akin na din? Once na permahan ko to? Sabi ko sa sarili ko pero sa nakikita ko kay sir ngayon, mukhang imposible. Pero masaya ako dahil sa dami namin ng pwede niyang aloke ng kasal. Ako pa talagang walang-wala. At kita naman na hindi niya ako gusto. Sa yaman ni Mr. Balmer, sure ako na marami tong kakilalang mayayaman at magagandang babae. Tulad na lang ng inuwi niya dito, yung mga babaeng kasama niya sa guest room na ang lakas makaungol. puwisit. Bigla ako napasimangot sa mga naisip ko at napahawak pa sa ball na hawak ko na kulang na lang maputol yun sa pagdiin ng hawak ko. Sign it! Sabi pa nito at parang naiinip na. kaya sa sobrang inis ko, pinunit ko mismo sa harapan niya ang marriage certificate at lalayo na sana na magsalita ulit ito. May extra copy pa ako. Sabi nito sa mababang boses at nasa harap ko na ang isang mong copy ng marriage certificate. At kita ko mismo sa harap ko ang pagperma nito na parang hindi nag-iisip. Dahil pwedeng mawala ang kalayaan niyang maging binata. Pero alam ko namang magagawa niya pa rin ang mga gusto niya. Kung gugustuhin niya, dahil wala namang love na involved sa amin. Here! Abot pa sa akin ng papel ulit. Kung pupunitin mo ulit, meron pa akong extra copy. At nagurat ako na higit 20 pieces pa yata ang hawak niyang papel. Ngayon ko lang naisip mayaman pala siya at may dalawang kaibigang maasahan kahit sa rakalong lokohan. Katulad ngayon, na parang hindi siya titigil at wala siyang planong palisin ako hanggat hindi ko napipirmahan ng papel na nasa harap ko na naman. Perma na at pagod na rin ako at maaga pang gising ko bukas. Naiirit sabi nito. Umupo ako at ang papel, sabay pirma. Tatayo na sana ako nang iabot pa sa akin ang dalawang papel pa. Sa sobrang inis ko, pirma lang ako ng pirma na parang may ari ng kumpanya. Sabay hagis ko sa ballpen sa mukha niya. Puisit siya. Sabay takbo ko. Papalayo sa baliw na yon na todo ngisi habang inaayos ang papel na may pirma ko. Sa sobrang pag-iisip ko, pagtapos ko mag half bath, humigan agad ako kahit nakasandot panty lang ang suot ko dahil sa sobrang pipikit na mga mata ko dahil past 1am na ako natapos sa routine ko. Isama pa yung panglinis sa akin ni Mr. Balmes. Nagumot at tawa ko pa ang pajama ko na hindi ko na naisuot. Buti na lang nakalakang pinto ng kwarto ko kaya okay lang kahit obad ako matulog. Kwarto ko naman yun. Nagising ako sa malakas sa katok sa labas ng kwarto ko. Hawak ko pang ulo ko, nalantok pa ako. Sabay bukas ng pinto habang magulo pa ang buhok ko at nakatas pa ng konti ang sot kong sando. Habang pinipilit kong imulat ang mga mata ko, nang bigla na pamulat sa nagsalita sa harapan ko ngayon. Nice view! Sabi ko kay Andrea na wala na yatang itinago dahil hawak pa niya isang kamay niya. Ang pajama niya nalatang hindi niya nasuod dahil sa nakatupi pa ito. Napatingin ako sa flat niyang tiyan. Pababa sa hita niya. Nice underwear. Color pink na may design na flower sa gitna. Bastos. Dinig kong sigaw nito at kasasarado na sana niya ang pinto ng pigilan ko. Hindi ako sanay na makita lang mas maganda, kumahawakan at mamahalikan ko din ang mga nakita ko. Sabi ko sa isip ko lang, at baka maging dragon na naman ang babaeng galit na ngayon. Alis sabi, sigaw pa nito sa akin. Remember yung pinanamahan mo? Asawa mo na ako. Balik na sabi ko at nagpaangat ng tingin sa akin si Andrea. Kaya't napangisi ako na makita ko na siya mismo ang nagbukas ng pinto. Para sa akin, kita sa mukha niyang nahihiya ito at todo bilis ng gilos niya para isot ang pajama. Nahawak niya kanina. Pero hinila ko lang yon kaya napaupo siya sa sahig. Pack thanks things and move to our room. Sabi ni Mr. Balmes, Magre-reklamo na sana ako. Naunaan pa ulit ako nito sa pagsasalita. Mag-ayos ka. Aalis tayo. I'll wait you outside. Mag-breakfast ka muna. Sunod-sunod na sabi nito na nakatingin lang ako. Napaangat pang pa mukha ko nang hawakan niyang baba ko at tinalikan ako sa labi. Mabilis nang yun pero ramdam ko yung labi niyang nasa labi ko. Lumaki pa ang mga mata ko sa ginawa niya. Good morning, honey. Hirit pa nito sabay labas sa kwarto ko at ako na may napaupo sa dulo ng kama at tulala pa rin. Wake up, Andrea. Tulog ka pa yata. Paalala ko sa sarili ko. Tago ba ako na sa sala sa si Sir Gov at Sir Jack? Haba na sa likod kong asawa kukuno, dahil sakto ko ang walang asawa ko kuno. Dahil sakta nagbibisa ko ng pumasok na lang ito sa kwarto ko. Napaisip din ako na sabihin niyang nakita na niya yon at nahalikan. Kago siya. Sabi ko lang sa isip ko. Napaisip din ako na sabihin niyang nakita na niya yon at nahalikan. Mr. and Mrs. Balmes, good morning. pang ni Sir Jack sa akin. Isa pang konsentidor. Alam ko naman na siya. Silang may gawa ng lahat ng to. Pero hindi ko pa lamang reason bakit kailan pang ikasal kami. Para saan? Nagbreakfast kami bago umalis at wala akong ideya kung saan kami pupunta. Basta sinama lang nila ako. Higit dalawang buwan na ako sa mansonin at dumaan na din ang isang buwan ng mangyari ang bangungot sa akin. At dalawang linggo na rin wala si nanay Jody. Sabi niya sandali lang daw siya pero wala pa din. Pero naghihintay ako sa pagbabalik ng tinuring kong nanay. Nagulat pa ako nung may katabi na akong babae at may hawak siyang dresses in white long dress. Simple lang design pero halatang mamahalin. Nalaman ko na sa firm pala kami ni Sir Jack sa company niya, sa law firm. Pakialala yan. Dilig ko pang sabi ni Mr. Balmes. Honey, sumama ka na sa kanya at sumunod na lamang. Sabi pa nito pero wala akong imik. Hindi ko alam kung sasagot ba ako. Lala na't ayaw niyang magpatawag ng sir. Pero doon ako sanay. At nakakayang tawagin ko lang siya Eros or Dalton. Hay, Nailing ako sa mga naiisip ko na magsalita ang babaeng katabi ko. Congrats, ma'am. Dinig kong sabi nito sa akin. Ah, uh, balik sagot ko pa dahil hindi ko alam kung bakit. Masaya siyang batiin ako. Ano bang mayroon? Balik na sagot ko pa. Ngayon po ang kasal niyo, hindi niyo po ba alam? Magarang nasabi nito sa akin. Pero napaisip ako, kala ko ba kasal na kami kagabi? I mean, okay na yung ko. Sabi ko sa isip ko. Mukhang private ang wedding niyo po, ma'am kay sir. Dahil pili lang invited at pinasadya ang kwarto na paggaganap pa ng kasal niyo po. Kahit naman sino, sayaman at kilalang tao ni sir. Mahirap na. Baka may manggulo pa. Dalda na mabaing kasama ko habang inaayos ang buhok ko. Tahimik lang ako, tina nagsalita. Kahit ako naguguluan sa ikinikilos ang tatlong yon, lala na si Mr. Balmes. Nagugutom ako, sabi ko pa at narinig na mabahing katabi ko. Nagulat ako nang binigyan niya ako ng cupcake, isang blueberry cheese cupcake. Habang naglalakad kami, hawak na isang babae ang dress ko dahil naapakan ko na yon. Kahit naka 3 inch na akong heels, habang isa naman, hawak ang buhok kong nakalugay kasi yon. At talagang pa rin nila ng tawel ang dibdib ko dahil baka matapunan ng kinakain ko. Ang tube na long dress na suot ko, nakatayo lang kami sa labas ng pinto, nakasara ito. Sabi ng babae, start na daw pero kumakain pa rin ako kaya hinihintay nila ako matapos. Sana na siya? Naiinip na sabi ko at nakasarap pa rin ang pinto. Pero ang sabi sa akin, nandiyan na daw sa tapat Pero bakit iba mag-start? Pre, kalma. Kahit umatras siya sa kasal naman na kayo. Sabat naman ni Gio pero mas okay pa rin. Naikasal kami at may wedding picture at suot ng ring, di ba? Sa sobrang inip ko, naglakad na ako at pinuksan ang pinto. Yung kaninang inis sa mukha ko'y napalitan na nakangising mukha dahil po na si Andrea sa tabi habang kumakain. Hinarap ko ito habay nag sa kanya, biglang lumayo dahil sa kaninang mukha akong galit na takot yata sa akin. Kumain ka kanina pag alis natin sa bahay, hindi ba? Malambing na sabi ko, sabay po na sa labi niya. Dahil may icing pang naiwan doon, pati nakasmalang siya na makita ko. Ayaw ko magalit siya dahil ngayon na lang ulit nakita. Ang pagkiti nito at hindi niya pinagdamot sa akin na makita yon. Gusto mo? May isa pa. Balik na sabi ni Andrea sa akin. Dahil nga ayaw ko siya magtampot mag -iba ng mood. Kinain ko na lang yon. Ako na rin nagpunas ng kamay niya gamit ang wet tissue. Habang rinig na namin ang music sa loob. Sabay na kami naglakad papasok. Hawa ko ang kamay niya. Maganda ang mood nito dahil mula kanina. Nakasmile lang siya, di ko alam kung anong anghel. Ang dumaan kaya siya good mood. Panay lang turog ng camera ang narinig ko. Haba nakatingin kay Rosabella. Andrea, Rosabella luxin Tawag din judge sa akin. Tinatanggap po ang maging asawa si Mr. Evo Dalton Balmes at magsasama sa hirap at Ginhawa Dumating man ang pagsubok sa inyo, hindi kayo maghihiwalay. Dinig ko pero nakatingin lang ako kay sir na nakatingin din pala sa akin. Ramdam ko ang pagpisil ng dalawang beses sa kamay ko. Kaya't doon ako napatingin. Ewan ko ba ang ganong pakiramdam ko? Hindi ako makaramdam ng inis. Lalo na't nakikita ko si sir na nakatingin sa akin. Siguro nga tanggap ko na na mag-asawa kami. Kaya tumungo ako at saka nagsalita ng sagot ko. Yes po, I do. I said, At ikaw naman, Eros Dalton Balmes. Tinatanggap po ba si Mrs. Andrea Rosabella Loxin na maging asawa? At nagulat ako na sumagot agad ito. Kaya tumawan lang ang judge at nagpalitan na kami ng singsing. -sing. Hi! Excited kong sabi mo na sa likod namin. Boss, parang alam kong si Sir Jack yon. Marami pa ako narinig pero bigla na lang naging tahimik. Nang halikan ako ni Sir. Ramdam ko ang pag-iingat nito. Hindi tulad na may nangyari sa amin. Puro sakit lang nararamdaman ko noon. Isama pa ang masasakit na salitang tinanggap ko na lamang. Kahit masakit nangyari na rin eh napatingin pa ako sa suot kong wedding ring. At isinama na rin ni sir at engagement ring. Kahit hirap sa suot kong long dress, nandiyan naman si Sir Evo para alalayin ako. Akala ko uwi na kami dahil sa tapos naman na, pero nagulat ako na magpunta kami sa police station. Doon ko lang nalaman isa pala siyang general na dating chief of police. Apat lang kami na, na Sir G at Sir Jack na nagpunta doon. Tahimik ako habang binabati siya ng mga naka-uniform na polis. Nagaanda pala siya ng pagkain para sa mga kasama nito at pinakilala niya akong asawa. Natotoo naman. Doon ko lang dinalaman na hindi lang siya general ng kapulisan, kundi isa ring CEO ng company, inang isang agency, at CEO din ng firearm pagawaan ng barel, granada at kung ano-ano pa. Lahat ng company hawak niya. Pinuntahan namin at may pahandang lahat. Nagulat pa ako dahil gabi na at wala pa raw sa kalahati ang nabibisita niya. Masakit na ang binti ko dahil sa suot kong 3-inch heels. Isama pang long dress na suot ko. Pero nawala ang pagod ko nang huminto kami sa isang restaurant. Yes, kakain uli? Sabi ko sa sarili ko kahit kakakain ng dinaman kanina. Pero past 8pm na rin at last na kain namin 4pm pa. Kaya late kami for dinner. Anta ko mo, Rosabella. Biglang sabi ni Sergio sa akin, pero hindi ko siya pinansin. Ano bang lamanan siyan mo? Monster? Sabat naman ni Sir Jack at sinaman ko lang siya natingin na magsalita si Sir na kinahinto ko sa pagsubo ng karin at ulam. Yeah, my little monster is alive and healthy. Bigla ka na tahimik at nilamig sinarinig ko kay Mr. Balmes, pero ilang araw na ba? I mean, ilang linggo na. Nakatingin lang ko sa plato ko na may pagkain pa. Bigla ako nabusog na ewan. May gusto ka pa bang kainin, honey? Bulong ni sir sa akin dahil magkatabi lang naman kami ng pesto. Bigla ako inawakan ng tiyan ko dahil sa pag-iisip at medyo kinabahan akong talaga. I know, hindi ka pa sure. Bulong ulit nito sa akin at tapos sila pa ako sa dalawa sa harapan namin. Buti busy silang ubusin ng pagkain nila kaya hindi nila napapansin na kanina pa ako kinakabahan. Sa so, binubulong ng katabi ko ngayon. Busog na ako. Pabulong na sagot ko pero doon pa rin ako sa pagkain sa harap ko nakatingin. Iniiwasan ko magtamang ang mga mata namin. Baka matulala na naman ako at lamunin ng karupukan. Lana at may rason na siyang gawin ang lahat dahil kasal na kami. Are you okay? Pangulit sa akin ito. Pauwi na kami sa mansyon. Si Sir Gio at si Sir Jack umuwi na rin. Yes. Balik na sagot ko. Are you sure? Sagot naman niya at isang tangong ginawa ko pero talagang makulit siya at na ako na ewan. You, what dessert or anything you like? Pagtanong pa rin niya at napapadiin ang pagkakagat ko sa ibabang labi ko sa irita. Hi, I said I'm okay. I'm fine. Ano bang mali sa English ko? Pagalit na sabi ko kasi kanina pang nakakailan na siya. Hindi siya makaintindi. English naman yun ah. Sa Tagalog na nahihirapan pa siya na kailan pa ulit-ulit. Hi, kainis? bulong ko pa. I'm sorry, I'm just worried. Because your face is not okay. I mean, hi. Nothing, but I'm sorry. Paulit-ulit na sabi niya na ikinairit ako na talaga. Nauna ako mababa ng kotse at nakasunod siya nang matapilok ako. Akala ko nga babagsak na ako sa simento pero hindi. Dahil sa malaking braso at katawan niya ako babagsak kaya't napapikit pa ako sa balikat niya. Careful! Dinig kong sabi niya pero hindi naman siya sa pagalit na paraan. Nagpapaalala lang. Ako na lang umiwas na mabansin kong nakatingin lang siya sa akin. Gusto ko man tumakbo pero hindi ko na lang ginawa dahil sa suot kong heels. Mahirap na't baka matuluyan na akong bumagsak sa sahig at wala nang sumalo. Papasok na nga dapat ako sa kwarto ko na nakalaki yon. What the? Pabalong ko sabi na may magsalita sa likod ko na kinapikit ko na lamang bigla. Wala na dyan ang gamit mo. Remember I said earlier, Mr. Balma said. Pero bakit? Baling ko pa. Why? Are you afraid? He said. No. Matapang nasabi ko kahit ang totoo, niramig akong bigla. Iniwasan ko siya at taglakad ko sa ng kwarto niya. Ah, magiging kwarto ko na rin pala. Buti na lang malaki ang kama nakakasang apat na tao. Bigla ako napahinga. Nauna siyang pumasok sa bathroom at rinig ko sa loob ng tubig. Nasa gilid ng maleta ko pero ko, ito nang buksan ko ito'y wala ng laman. Kaya binuksan ko ang cabinet at medyo natuwa pa ako dahil sa iisang cabinet ang damit namin. Tatlong cabinet yon Sa isang cabinet ang pambahay at pantulog, iisang cabinet lang. Sa kabila ang pangalis namin at sa pangatlong cabinet, nandun ang formal suits niya at mga dresses ko. Tabi talaga at isang cabinet lang. Ganito pa lang buhay may asawa, share sa lahat pati sa gamit at kagamitin pa lang. Bigla ko na pasimangot. Sana lang wala makishare sa akin kay Mr. Balmes. I mean, sa akin lang siya. Bulong ko pa na parang inaangkin ko na si sir at ipinagdadamot. Nang biglang may magsalita sa likod ko, na ikinalingon ko pa. Okay ng pampaligo mo? Sabi pa nito at binuksan ko ulit ang unang cabinet para kumuha ng pantulog. Isang pares na cotton short at sando. Hindi na ako nag-abala pang magbra. Bahala siya. Sa dami ng babae niya, sure ako na sa wana ito't hindi maapektuhan sa katawan kong payat na parang kulang sa kain. Isasara ko na sanang pinto ng harangin niyang kamay niya mismo. Kaya't napalayo kayo. Sabay na tayong maligo. Sabi pa nito na ikinataas ng kilay ko. Hindi pa pala. Pahabol na sabi niya at ito na mismo ang nagsara ng pinto na ikinahinga ko ulit. Akala ko magagalit siya pero hindi. Ilang minuto lang natapos na ako. Gabi na kasi at ayoko magbubad sa tubig. Pero nagtaka walang towel at kahit anong po pwede kong gamitin pang punas maliban sa hinabad kong dress na nakasabit lang sa gilid. No choice. Sumilip ako sa pinto at dahan-dahan kong binuksan iyon. Hmm? Walang tao. Pero hindi pa rin ako sure. Kaya nagsalita na ako. Sir, ah, uh, sir, nandyan po ba kayo? Tawag ko mula sa labang CR. Nilabas kong ulo ko sa pinto para tingnan ulit. Mr. Balmes, tawag ko ulit pero wala akong narinig na response. Pero may narinig ako anino sa gilid at alam kong siya yon. Bigla ko napaisip sa sinabi niya. Love, are you there? Paglalambing ko at ang gago. Biglang lumabas. May hawak na tawal at hawak din niya isusuot ko. Ang galing, di ba? Naisip kong tawagin siyang love dahil sinabi niya sa akin. Kahit anong tinawag ko, basta tawag lang sir or mister. Marami pa nga siyang options na endearment eh. I'm here, my... Balik na sagot nito. Todong ang itipan na para nakaglo. Ang bibig. Pwisi talaga. Nilahad kong isang kamay ko para abutin ang towel sa kamay niya. Pero nakatingin lang siya sa kamay ko. What? Sabi pa nito at seryoso na ulit ang tingin sa akin. The towel. Give me the towel. Sabi ko pa. Simula na magkasama na kami at kinasal, napapadalas na rin ang pag-English ko. Buti na lang karamihan sa nababasa kong libro English. Kaya't nasanay na ako. Di man ako umabot ng college na high school graduate naman ako, kahit papaano, kahit public school pa yon Say please, my love, sabi pa nito sa akin sa mababang boses. Nagugulahan ako minsan sa mabilis na pagbabago ng mood nito at i Iisa sa mga napansin ko, lala na ang kilos ito na parang di ko maramdaman minsan, pero susulpot na lamang siyang bigla. Please, I said, at nagulat ako na namapito sa akin, kaya napatayo ako ng tuwid alam ko nakatingin siya sa hubad kong katawan. Pero hindi ako naiilang. Dahil ba nakita niya na ito? Or dahil ganun ako katiwala sa kanya na hindi niya na ako sasaktan ulit? I love you, my love. I mean, I love you. Huwag mo kong iiwan, ha? Bulong pa sa akin ito at ko na lamang sa balat ko ang tawel na nakabalot na sa buo kong katawan. Kaya ulo ko na lang di natatakpan. I love you too. Mahina kong sabi na kinahigpit ng yakap nito at nagulat ako nang bumagsak sa sahig at nawala ng malay. Nakabiis na ako lahat-lahat pero nasa sahig pa rin siya at ewan ko. Pero gusto niya nang matulog sa carpet na meron sa loob ng kwarto namin. Ilang minuto na siyang ganyan at nag-worry ako. Sir, I mean, love, wake up. Sigaw ko pa sa gyog pero ganun pa rin. Tumayo ako tinanap ko ang cellphone niya pero may finger thumb password siya. Mag-isip ka. Bulong ko sa sarili ko. At lalapit sana ako kay Sir para sana ilagay sa screen ang thumb finger niya pero daliri kong touch ko sa screen at bumukas yun. Bigla ako napatulala sa lalaking nakahiga pa rin sa sahig. Bakit ko nabuksan? Sabi ko pa pero dali-dali ako nagpunta sa contact number. Hinanap ko agad ang number ni Sir Gio pero kay Sir Sir Jack. Agad ang nakita ko, kayo na agad ang tinawagan ko. Nakatatlong ring nang may sumagot sa kabilang linya pero puro ungo lang narinig ko. Tama bang number ang tinawagan ko? Kay Sir Jack ba talaga yon? Bulong ko pa. Sir, tawag ko ulit pero ganun pa rin. Mas malakas ng ungol at dalawang boses nang narinig ko at parang hinihingal pa dahil parang nahihirapan silang huminga. Nagulat pa nga ako na may umagaw sa cellphone na nasa tenga ko at nakita ko si sir. Blanco ang mukha at nagtataka. Kaya hinarap ko itong bigla. Okay ka na. Sabay sabi ko kahit ako nagulat nang yakapin ko si sir. Pero yung din siya pabalik, kaya bigla ako naisip, si Sir Jack. Evo, si Sir Jack, may problema yata sa paginga. Sumbong ko pa rito. Pati, may kasama siya, ganun din. Baka may nangyari sa kanila. Tumawag tayo ng polis. Paliwanag ko pa dito pero nakatingin lang siya sa akin at parang natutuwa pa. Sabay nagdala siya ng cellphone niya at nagulat ako sa pagsikaw nito. Parang biglang nagalit. Wala kang pagbabago. Sigaw ko kay Jack na tumatawa dahil hindi daw niya alam na si Andre yung tumatawag. Pero dahil besito mo kay makipaglandian sa babaeng, alam kong hindi nito kilala. Bud, just relax. Ipaliwanag mo na lang total naman. Nagawa niyo na rin yan. Kaya nga pinit mo ikasal kayo, di ba? Pangasar pa ng Jack na yon. Pero iba yon dahil agad galit ako at gusto kong gumanti. Iba na ngayon natatakot na ako at baka pag ginawa ko ulit yon nang hindi niya gusto, iwan niya ako at magalit ulit siya sa akin. At ayoko mangyari yon sa totoo lang. Gagawin kong lahat. Mahalin lang din niya ako. Evo, anong sabi ni Sir Jack? Balik na sabi ko nang binalik nito ang cellphone na hawag. He's fine, love. Sabi nito pero hindi ako sure. Daliba talagang narinig ko. Pero bakit ganon? Baka mamatay si Sir Jack dal sa hirap sa paghinga. Paungulit ko pa dito. At dumapit na ng tuluyan si Sir sa akin. Hindi mamamatay yon Baka nga nag-enjoy pa yon. Kaya ganon ang hinga. Simpleng sabi ko at nakakunot ng mukha nito na nakikita ko. Hindi ko masabi ng diretsyo at pakabigla siya magulat. Love, pahinga na tayo. Sabay yakap ko ulit na magsalita ito. Why are you fainted? Tanong ko kay sir habang yakap pa rin ako. Ayun ba? Siguro sa pagod at pagkabigla. Mahina pa nito ang sabi sa akin at medyo nalito pa ako. Ramdam ko na rin ang antok at pagod sa maghapon namin ginawa at pinuntahan. Sa ngayon, hindi ko muna iisipin yun at matutulog na lamang. Good night, my love. Dinig kong bulong nito sa akin. Mula sa likod dahil nakayakap lang naman sa akin si sir. Good night, love. Balik na sagot ko at ramdam ko na parang biglang nanigas ang braso ni Sir Evo. Kaya't napalingon ako at nagulat. Nang tulala ito at nakatingin lang din sa akin. Hindi ko na lang siya pinansin at natulog na ako. Yakap ko lamang ito habang tulog. Hindi ako nakaramdam ng pagod or antok na magulat ako sa tawag niya sa akin. Nakakagagot mukha kong tanga. Nang bigla ako magulat at wala na mali na parang first time sa akin ang ganong endearment. Nagising ako mag-isa at wala na si Evo. Yes, Evo na lang tawag ko kahit di ako sanay. Buho ba ako pagkatapos kumaligo para sana kumain? Nang makita nila ako'y naganda na agad sila ng breakfast at ewan ko ba, parang ang bilis ng kilo sila na parang gutom na gutom ako na dapat tanso ng pagkain sa harapan ko. Ma'am, kain na po. Dinig ko ang sabi ni Ana, isa sa mga kasambahay, at gamitin lang ako tumupo. Kain tayo, sabay na kayong tatlo. Sabi ko, kay Nakara, Ana at Vina. Noong una nga ayaw pa nila pero nang sabi ko na hindi ako kakain kahit kanina pa akong gutom sa totoo lang. Sumunod naman ang tatlo kahit kumain na rin sila kanina pa. Plano ko na tumulong sa kanila dahil sa laki ng manson. Alam ko aabutin sila ng maghapon. Kaya kahit ayaw nila ako pa rin ang nasunod. Kaya tuwang tuwa ako. Nasa kitchen si Kara para maglinis. Haba nasa likod naman si Vina para maglaba. At kami ni Ana nasa sala para magpalit ng kortina. Habang kinukuha ni Ana sa taas ang bagong kortina, nagpunta ako sa garden para magdilig. Nagsuot pa ako ng apron para hindi ako marumihan pag nagtanggal kami mamaya ng kortina. Tuwang-tuwa ako na makita ko na maganda ang mga roses na nasa garden. Mas naging pula silang tignan. Natapos ako magdilig na makita ko si Ana, napababa at may hawak na malalaking kortina para sa may sala. Kaya lumapit ako, tinulungan ko siya kaagad. Si Ana ang nakatungtong sa upuan habang ako ang taga-abot at assist. Nang marinig namin ang doorbell sa gate, bababa pa sana si Ana. Nang sabihin kong ako na lang, pawisan pa ako kaya tinali ko na lang na parang ewan ng buhok ko gamit ang napulot kong goma kanina lang sa daan. Pagbukas ko ng gate, isang babae ang nasa harapan ko. Nakangiti ako bago nagtanong. Sino po sila? Masaya kong tanong sa babae na iba makatingin sa akin. Pero walang pakialam na magsalita ito. Nandyan ba si Evo? Malanding sabi habang nakapamewang pa sa harapan ko. Wala po siya. Baka nasa company na po. Magalang kong sabi kahit naiinis ako. Sa totoo lang. I'm here para sana iabot yung sa contract. Sabi pa nito at nagulat ako. Nandire-diretsyo na lang siya na pumasok at todo iwas sa akin na para may sakit ako. Alam ko madungis at pawisan ako pero hello, mabango pa rin naman ako eh. Sabi ko na lang habang sinasara ang gate at sumunod ako sa tingting -ting na yon. Kala mo naman kinaganda niyang payat niyang katawan. Kulang na lang para siyang walis tingting. -ting. Nasa bungad pa lang ako na marinig ko na ang sigaw ng tingting -ting na yon na todo utos kay Ana. Bruha siya. Bulong ko na lang bago tuloy nagpunta sa tingting -ting na yon. Na feeling siya ang may-ari ng bahay. Patay ka sa akin, Evo Dalton. Pag isa sa mga babae mo to. Bulong ko pa. Pahingi akong juice. Sabi ng tingting -ting na yon sa tingin sa akin. Ikaw, Yaya. Ikaw na lang. Kuha mo ko ng juice ang init. Dinig kong sabi pa nito sa akin mismo. Tiringnan pa ako ni Anna at ngumitin lang ako para sana matapos na rin ang paglalagay ng kortina. Nagpunta ako ng kitchen para magtimpla ng juice para sa tingting na yun. Leche siya. Gusto ko man tawagan si Evo para nasa taas ang cellphone ko. Pero nang mapalapit na ako, napahinto ako na marinig ko mismo sa bibig ng tingting -ting na ito. Nakausap pa rin ito si Evo todo smile pa ang bruha. Kanina boses bruha siya, ngayon naman todo ipit ng boses na akala mo naman kinaganda niya. Nilapagkombasa na may lumang juice sa mesa kung saan katapat lamang niya. Todo bakit sa kausap? Lumapit ako kay Ana para tulungan may kabit ang malaking kortina. Tigdulo kami ng hawak. Busy kami ni Ana na makita naman ang tingting -ting na ito. Si Kara, kaya't yun naman ang inutusan. Pinabayaan ko na lang, total naman. Malapit na kami matapos. Busy kami at din ang tingting -ting na yon sa cellphone niya. Kala ko okay nang magalit na naman ito. At kita ko pa ang pagkagulat sa mukha ni Kara na nasa harap at nakayo kulang. Kaya't dahan ako sa upuan. Sinabihan si Kara na halatang natatakot sa sigaw ng bruha na ito. May problema ba? Sabi ko sa mababang boses, sabay hawak sa balikat ni Kara na nakayoko pa rin. Ang tamis ng juice, papatayin mo ba ako? Sigaw nito at kita ko sa mukha nitong inis. Kino ako ang juice at tinila ko si Kara na umiiyak na the first time para rin dalagang masigawan. Kaya nagulat talaga ito. Umiti ako ng palihim tsaka hinalo ang juice at bumalik ako kung saan ulit ang tingting -ting na iyon. Naghalo na ang pagod at gutom ko uli, isama pang buruhang tingting na yon. Nilapag ko sa mesa ulit at nakatayo lang ako sa harap ng tingting -ting na yon para tingnan ang reaksyon niya once inumin niya ang juice. Naghalo na sa balat ko ang pawis at tilikabok. Wala na rin sa ayos ang buho ko, isama pang apron na suot ko. Madumi na rin dahil sa pagdidilig ko kanina. Sa garden, kaga ka? Sigaw ng tingting -ting at nakatayo lang ako habang todo-ubo siya at kinuha ang basa sa mesa sabay tapon sa mukha ko. Isang malakas na boses ang narinig ko sa likod namin pero hindi na ako lumingon at nakatayo lang sa ng tingting -ting na ito't galit na galit. Nasa bungad pa lang ako na makarinig ako ng sigaw mula sa loob ng bahay. Dali-dali akong pumasok at tiniwan ko sa Jack at Gio na nagulat din. Queenie! Sigaw ko na makita kong binuhusan ito ng juice ang asawa ko na nakatayo lang at walang imig. Evo! Dinig kong sabi ng tingting -ting na ito. Queenie pa lang name niya. Pero ganun ko umasta, kala mo rin Pero hindi sa akin. Kita ko pa sa gilid nitong pag-aayapos nito sa brasa ng babaerong to. Pero nagulat ako ng tanggalin ni Evo yun at lumapit sa akin. Kaya mas kinagulat ko yon Evo, yung babaeng yan, palayasin mo yung katulong mo na yan. Nalaga niya ng asin ng Diyos na pinatimpla ko. Galit na sigaw ng tingting -ting na queen na yun. Sabay duro niya sa balikat ko. Kaya't napalingon ako at kanina pa ako nagtitimpe. Kaya malakas sa sampal ang ginawa ko sa kamay niya. Kanina pa siya makaduro. Siraulo siya at ang bruha talaga sa ginawa ko. Kanina ka pa nagtitimpi lang ako. Balik na sigaw ko din at nandun din pala si Sir Gio at Sir Jack na parang nanonood lang ng pelikula. Evo! Iyak ng tingting na yon. Binitawan ni Evo ang braso ko at nilapitan si Quinny. Bigla ako nakaramdam ng lungkot sa ginawa ni Evo. Agad akong tumalikod at iniwan sila. Sinundan pa ako ni Ana at Kara pero pinalis ko rin sila sa baylak ng kwarto at tiretsa ko ng CR para doon umiyak habang nariligo. Leave, Queenie! Sabay hawa ko sa braso nito, tinila ko ito sa may pinto. Naiinis ako. Alam ko mahabang timpi ng asawa ko kaya alam ko rin na napuno na ito mula kanina. Pero Evo, siya naman ang nauna. Nilagay niya ng asin yung juice ko. Pagrereklamo nito sa akin. Hindi niya gagawin yon kung wala kang ginawang hindi maganda. Balik na sabi ko. Nagtitimpi na lang din ako at baka ako ano pang masabi ko. Hindi ko rin alam bakit andito to eh. Nagulat ako nung tumawag ito sa akin na nasa bahay daw siya. Kaya dali-dali ako umalas sa meeting namin na Gio. Kinakampihan mo yung maid na yon? Galit na sigaw nito sa akin na mas ikinainit din ang ulo ko. Don't talk to me na parang meron kang karapatan. Balik na sagot ko at yung tinawag mo na maid, asawa ko yon. Kaya ako sino man ang dapat tumalis sa mansun ko, ikaw yon, not my wife. Madiing sabi ko na kinagulat niya. At iniwan ko siyang mag-isa doon sa labas na tulala. Nalagpasan kong dalawang nakaupo sa sofa at tumakit ako para kausapin ang asawa kong alam kong mainit na ang ulo. Lala na sa akin. My love, open the door. Malakas ang sigaw ko sa labas ng kwarto namin. Isabay pa ang katok at pagsipa ko sa pinto pero walang nagbuka sa akin. Nag-worry na ako sa totoo lang moba ako tinawag ko si Ana? Ana ang susi ng kwarto, pakikuha. Nanginginig na sigaw ko na kinatayo ng dalawa sa upuan. Ano nangyari kay Andrea? Tanong na Gio sa akin. Nasa loob siya. Ayaw niya mabukas ng pinto. Alam ko, galit yun at kapag galit yun, dalawang ang po pwede mangyari. Aawain or sisigawan niya ako or pwede rin na hindi niya ako pansinin sa kaya niyang gawin yun. At kaya niyang tiisin ako pero ako, hindi niya ako po pwedeng tiisin ko siya. Balik na sagot ko. Yeah, at may history siya, di ba? Sana lang huwag niyang gawin ng dati pa niyang gustong gawin sa sarili. Tinig kong sabi ni Jack. Magaling na si Andrea. Hindi yan lang may isip yun. Sabi naman ni Gio at sana mahina akong binulong. Inabot sa akin ni Ana ang mga susi ng kwarto. Habang bakit ako hinahanap ko ng susi ng master's bedroom. Habang nasa likod ko si Jack at Gio no, na nag-aalala din. Nang nasa kamay ko ng key ng kwarto namin, binuksan ko agad ang pinto. Pero nagulat ako ng tulog ito at kita pa sa buhok. Ang basa nitong buhok kaya kumuha ko ng towel sa cabinet at dandan kong iniangat ang ulo nito. Binalot ang buhok na basa pa. Sa sobrang pagod niya, hindi niya na naisip na i-blower ang buhok. Sa bat ni Jack na kinilingan ko. Doon ko nalaman na kaya pala ganun ang itsura ng asawa ko dahil tumulong to sa gawaing bahay ay ni Ana sa dalawa habang pinapaalis ko si Queenie na wala talaga akong ideya bakit sa bahay ko siya Epa e, Eh pwede naman sa office ko magpa-appointment. Inayos kong kumotit at umalis kami doon. Buwa Nag-usap lamang kaming tatlo habang naghihintay na mag-lunch. Para sabay kawin ng asawa ko. Makabawi man lang sa malaking atraso ko. Nagising ako na makaramdam ako na may nakayakap sa akin. ramdam ko ang pagkaplusito sa kamay ko habang nasa no uko labi nito. Sorry, my love. Dinig kong sabi nito tinig tinagsalita dalang sarap sa pakiramdam ng yakap at pagdampi ng labi niya sa noo at bisiko. Bigla, nagbagong mood ko na babanggit ulit nito ang tingting -ting na iyon. Sorry sa ginawa ni Queenie. Don't worry, last niyan tatapak sa manson. Paliwanag ko sa asawa para hindi na siya magalit, lala na sa akin. Nagulat ako ng tabigin itong kamay ko at bigla na lang tumayo at tagpunta ng bathroom. Nakaupo lang ko sa kama namin habang nintay itong lumabas ng CR dahil magtatanghalian na nasa baba lang ang dalawang kaibigan ko. Lumabas ako ng bathroom at nakita ko na lamang si Evo na nakaupo at nakayoko. Alam ko naman na ginagawa niyang lahat para maging okay kami. Lalo na kanina. Sa nakikita ko ngayon parang siya pa yung nagsorry. Eh siya na nga yung may kasalanan kahit ako naman na nagalit na dapat siya din. Pero iniiwanan talaga ako. Sorry din. Balik na sabi ko kahit mahina lamang iyon. Alam ko, narinig niya dahil nagangat ito ng ulo at tumingin sa akin. Lumapit ako at ako nagulat ng yakapin niya ako at ramdam ko pa nga ang hininga niya na tumatama sa tiyan ko. Sabay kaming bumaba na magkahawa kamay at nakita ka pa si Sir Jack at Sir Gio na nakatingin sa amin. I mean, sa kamay namin ni Evo. Nakita kong pagitin ng dalawa, di ko na lang pinansin dahil nagugutom na ako. 1 p.m. na pala, late na para sa lunch. Natutuwa ako sa pag-aasikasa ng asawa ko sa akin, pati sa pagkain sa na lahat. At tiniyaan ko na lang dahil sa gutom na talaga ako at gusto mo ba sumama sa amin sa company? Tanong nito sa akin. na, patingin ako sa direksyon niya. Nagtataka ba't bigla na lang niyang gusto akong isama? Pero mukhang magandang ideya yon para makapasyal na rin. Isasama mo ko? Balik tanong ko rito. Dahil nakakaboring na nandito lang sa manson. Pati tapos ng gawain kaya po pwede lang na magawa ko rito. Tingnan na mga tanim kong rosas or di kaya matulog maghapon. Oo, para malaman nilang kasama kong asawa ko. Dinig kong sabi nito at dinig ko pang pagtawa ni Sir Jack habang umiiling lang si Sergio Gio sa bangisi. Natapos kaming kumain at tumakit agad sa taas para magbihis. Tulad ng sabi nito, isasama niya ako kung saan siya pupunta. I'm ready. Masaya kong sabi sa tatlo na nasa sala at tinihintay ako. Naglahad ng kamay ang asawa ko at inabot ko naman. Yon, bago kami umalis ng monson. Nagbilin pa to sa tatlong katulong at ganoon din sa guardhouse bago kami umalis. Hindi na ako nagulat na may mga matang nakatingin sa akin, lalo na sa amin ni Evo. Simana na lumabas kami ng monson hanggang makarating kaming apat sa building kung saan ang company nito hindi na binitawan ni Evo ang kamay ko. Napatingin pa ako kay o Evo na sobrang seryosong mukha. Ganon din ang dalawa na parang never ipinakita na tumawa o naging masaya mga ito. Pero pagpasok sa company rinig ko rin ang pagbati na ibang empleyado pero wala namang imek ang katabi ko. Habang hawak pa rin ang kamay ko, Nagulat pa ako pagpasok magpasok ko sa office niya. Bumunga din ng wedding picture namin na nasa likod mismo ng table niya. Kaya kitang kita ko ito once na may pumasok sa office niya. Meron din isa pang malaking picture frame sa tabi nito. At sinabi ni Evo na iuwi ng tauhan niya yon para sa manson nilalagay kada may papasok na empleyado sa office niya. Pinapakilala niya ako na asawa niya. Doon ko nalaman na ayaw niyang maibang tumatawag ng Rosabella bukod kay Elena na nasa ibang bansa at sa kanya. My love, come here. Tawag ulit ito sa akin at tinila na lang ako palabas ng office niya habang nasa likod lang namin sa Sergio at Sir Jack. Pumasok kami sa isa pang kwarto at nagulat ako na ang daming tao tingin kay mga businessmen din at investors. Base sa suot nito at kilos. Napatitig pa ako na makita ko ulit ang tingting -ting na queenie na yon na ang sumanang tingin din sa akin. Pero hinawakan ni Eva ang bewang ko kaya't napalingon pa ako dito. Hinila ko ni Evo sa harap mismo habang nasa bewang ko pa rin ang isang kamay nito. Habang si Sir G at Sir Jack kumupo sa tabi. Nagsalita si Evo at tahimik lamang ako. Bulungan na rinig ko na ipailanan nila ako nito sa asawa niya. May ibang nakangiti at may iba na nagtataka dahil sa biglang pagpapakilala nito sa aking asawa. Hindi na ako nagtaka na magsalita ang mga tingting -ting na iyon. Pero napangisi ako nang dito sa nagot ni Evo bagkos iniba nito ang topic. Hawak ulit ni Evo ang kamay ko nang lumabas kami ng conference room. Pero kakaiba ang titig sa akin ng queenie na yon na parang di maganda. Pero pinaliwala ko lang. Dumaan din kami sa ibang company nito pero dalawa na lang kami. Dahil may meeting pa sa Sergio. Gio. Habang sa Sir Jack naman may date pa raw. Pati sa police station nagpunta rin kami. Napansin ko lang lahat ng office ni Evo. May picture kaming dalawa na ikinatawa ko dahil sa pag nito sa kasal namin at hindi ko alam at hindi ko sure ko ano ang meaning nun. Ayoko ko mag-assume sa totoo lang. Pero ako, sure ako na gusto ko na rin ng asawa ko. Ang asawa kong seryoso kapag nasa labas ng bahay tulad ngayon. Evo, are you okay? Tanong ko na maramdaman ko ang pagpisil nito sa kamay na ikinalingan nitong bigla dahil sa pagtatanong ko. I'm fine. Nagugutom ka na ba? Balik na ko rito. Ayoko ako mahalata niya na merong sumusunod sa amin kanina pa. Kaya ayoko binibitaw ng kamay nito. Baka makakuha pa ng chance kung sino man ang sumusunod sa amin at makuha ang asawa ko. Sabi ko sa isip ko at pasimpleng tingin sa gawin ng driver ko. At tumangol lang ito sabay konting bilis ng pagmamaneho. I want cheesecake and I like ice cream. Yung cheese flavor din. Masayang sabi ng asawa ko na kinangiti ko lamang at niyakap ko na lang ito. Na mapansin kong motor na nasa tabi lang din ng sasakyan namin. Pasimple kong itinext ang dalawa. Lalo na sa Jack na alam ko nakikipag-date lang naman. Hindi tulad ni Gov na alam kong busy. Lalo na at may tatlong meeting na pinuntahan. Buti nilang nasasagot ko pa mga tanong ng asawa ko habang busy ang mga mata ko sa paligid. Medyo malayo na kami sa syudad. Hindi napansin ito na kanina pa kami nagbabiyahe. Kala niya may company pa kaming daraanan pero wala lang bridano ko sa date ito. At after nun umuwi na, kaso may mga apple sa paligid at ayoko man damay ang mahal kong asawa. Ang tagal? Sana ba tayo? Talong nito na ikinaiwas ko ng tingin. Dahil gusto na raw niyang kumain ng cheesecake at ice cream. Napahawak ako sa tiyan nito at kinakausap ko ang little monster sa tiyan nito na magbehave na muna. Nakatulog na lang ito at kakatanong ko sana kami. Mas okay ng tulog siya kaysa maisip na naman niya ang cheesecake at ang ice cream. Boss, wala na po sila. Nailigaw na po natin. Sabi ng tauhan ko, na driver na rin. God! Balik na sabi ko, diretso na kami sa manson. Magpapa-deliver na lamang ko ng gustong kainin na mag-ina ko. Alam ko, hindi pa nila alam na buntis siya, pero alam ko. Bakit ka may isang beses nakita ko siyang kung ano-anong gustong kainin? At napansin ko rin bigla na lang tong ngingiti once na makuha ang gusto niya. At igit sa lahat, wala pang bawas ang napkin niya sa loob ng bathroom namin. Ilang linggo nang wala si Manang Jody. At hanggang ngayon wala pa rin dalawang asawa ko. Nalaman ko rin ibang sintomas ang sinabi sa akin ni Elena, lalo pa nang di na ito matago sa akin ng kalagayan nito at umamin ng tuluyan bago nagpaalam sa akin. Binuhat ko siya papasok ng manson. Nagulat pa sila Anna at Kara, kala nila may nangyari dito pero sinabi ko nakatulog lang dahil sa pagod. Pinabili ko si Vina ng cheesecake at ice cream sa labas ng village. Del sir ako pagising nito yung agad ang hahanapin. Pagkalapag ko ng asama sa kama ko, Buwaba agad ako at sa library. Sabay labas ng laptop at nakipag video call kay Jack at Gio. Kita ko pa sa likod ng Gio na may kasama itong naka-formal suit at nasa meeting din to. Habang sa si Jack ayun, katatapos ng maligo. Nag-usap lang kami kung sinong grupo na yon. At kahit ayaw kong iwan ang asawa ko, hindi naman siya po pwedeng sumama dahil bawal siya doon at baka mapahamak pa siya. Pero ayoko siyang iwan dito mag-isa. Mas delikado at sabihin mo na lang na wag lalabas habang wala ka pa. Dinig kong sabi ni Gio sa akin. Habang tumatangon na lang sa Jack, ka-video call ko pa rin sila. Tama mo kung gusto mo talaga, pero ang tanong, ready ka na bang malaman yung dirty works mo? I mean, yung illegal na transaction. Sabat naman ni Jack na kinatahimik ko. Bigla, may point siyang sabat naman ni Gio sa kabilang niya. Sa ngayon, hindi mo pa nga alam kung ano kayo. Bukod sa papel, nakasal kayo, yun lang. Hirit pa ulit nung Jack na yun. Namumura na siya. Pero may laman ng mga tanong niya. Pero nakakainis? Oo nga pala. Kung aalis ka sa grupo ng mafia, alam mo po pwede mangyari, hindi ba? Sabat ulit ng Jack na iyon. Pero napatingin ako sa screen ko sa nakaharap na sila at alam kong seryoso ng topic nila, lalo na sa organization. Di naman ako makakaalis kahit gustuhin ko. Balik na sagot ko, nakinakunot na rin ang noo pareho sa sagot ko. Ah, pareho at sabay nilang sagot. Sa akin, Paano mo sila mapapasunod at matatalo? Sabat naman ni Gio na isa din sa mafia, pero mas mataas ang rank ko. Oo nga, hirit pa ni Jack na walang walong rank habang panlima naman sa rank sa si Gio at pangalawa ko. Kakausapin ko si Mr. Walks kung magugustuhan niyang plano ko. Balik na sabi ko pa sa dalawa na kinagulat nilang pareho. What? Paano? Ang alam kong ilap ni Ken sa mga transaction nito lalo na sa kilos. Alam ko pero may hintindihan ba niya ang rank 2 sa blank organization? Balik ko, nasabi, may point ka. Pero, alalahanin mo, rank 1 siya, kaya hindi siya basta-basta. Balik na sabi ni Gio, kaya napatangon na lamang ako. Sa kanila, minsan lang kami magkita ng Ken na iyon. Pero alam kong, kaya ko siya. Nasa US Army ginagawa ginagaw na nito, kaya alam ko, maraming alam ito. Hindi naman ako general sa kapulisan at kaya kung ang training ang meron siya sa ganun din ako. Plan ko magpaalam sa asawa ko para ayusin ang organization na nakabase sa Japan at Spain. Ano ba kasi naisip mo at mo pang kausapin si Ken? Sabat ulit ni Jack. Sa akin, gagawa ako ng bagong grupo na alam kong loyal at kayang pabagsakin ng grupo ng mga Yakuza. Balik na sabi ko. Napapailing pa sa Gio pero wala naman siyang sinasabi. Habang sa si Jack naman napainumpan ng tubig sa bigla. Napapailing pa sa Gio. Are you serious? Biglang sabat ni Jack at tumango ako. Iyon ang plano ko. At alam kong nasa tabi ko lamang kayong dalawa. Sabat ko pa at masyadong delikado na iisip mo pre. Hirit pa ulit ni Jack. I know. Pero kay papaliwanag ko kay Ken ang lahat. Alam ko, mag-aagre siya. Lalo na ngayon na mukhang walang sinusunod ng ibang grupo. Parang tayo lang yata ang loyal. Sabat ko pa. Totoo yun dahil yung rank 3 at 4 nalaman ko na may kapit sa ibang grupo na nasa Canada at Australia. At nagtuloy iyon. Sir, ako na tayo, tayo lang din na magpapatayin sa huli. Paliwanag ko sa dalawa. Magsasalita pa sana ako nang may kumatok sa pinto. Kaya agad kong ini-off ang laptop at binuksan kong pinto at bumungan sa harap kong asawa ko na may ice cream pang bibig. Thank you, my love. Malambing na sabi nito na ikinangiti ko. Minsan nagiging sweet to sa akin. Kahit ako nahuhulog na sa babaeng to. Hindi ko alam kung anong ginawa sa akin at napapangiti niya ako. Sa mga kilos na normal lang naman sa akin dati. Lahat gagawin ko para sa kanya. Gagawin kong lahat para maginigtas siya. Lalo na ngayon hindi ko na siya basta like lang. Kundi love ko na siya to the point na magbumukha na akong ewan at tanga, mapangiti ko lamang siya. Masyado na ako nahuhulog sa simpleng pangiti nito at kasungitan. You're welcome, my love. Balik na sagot ko, tinila ko na lang ito papuntang garden. Kusa nandun ng mga pulang rosas, tayo ito mismo nag-alaga. Naniniwala ako sa kasabihan na happy wife, happy life. At niyakap ko lang siya na nakatingin lang kami sa mga bulaklak. Magaan sa pakiramdam. Nakasama mo yung taong mahal mo habang magkayakap lang kayo. Sana, ganito na lang tayo palagi. Dinig kong sabi nito na kinatangu ko na lamang. Maghahanap ako ng tiempo kung paano magpapaalam nang hindi magpapa hinala Love, may sasabihin ka ba? baling ko rito. Dahil, na pa siya nakatingin, sabay titingin sa tiyan ko, tapos ay aangat sa mukha ko. Problema nito sa isip-isip ko. Ah, ah, ano kasi, love? Wala ka bang napapansin or nararamdaman man lamang? Balik na sagot ko rito. Meron? Balik na sagot ko at bigla ito nagbago ng aura na ewan. Talaga? Masayang sabi ko na may hawak na lamang tamarind nangasim ako pero parang wala lang nang nangingiti pa. Oo na, sobrang mahal pala kita kahit babaero ka. Balik na sagot ito, kinasamangat kong bigla. Pero hindi naman niya nang gusto kong malaman. Pero okay na rin na mahal niya ako pero sinamahan pa ng babaero. Saklap? Love, you're pregnant. Bigla akong sabi kasi naman parang di niya alam at wala siyang planong alamin sa totoo lang habang ako excited na malaman ng totoo. I don't know. Mahina nitong sabi parang maiiyak. Alam ko na parehong bago sa amin ang ganito. Lalo pat huli na namin nalaman na mahal para namin ang isa't isa. Pero sisikapin ko na maging okay kami hanggang huli. Sisikapin ko na maging mabuti ang lahat ng kasama ko ang asawa ko. Alamin natin? Sabi ko pa dito bago ko sabihin ng plana kong pag-alis papuntang Japan. Papacheck up tayo. Balik na sagot ko kay Evo at tumango lamang din ito. Pero kung kailan na naalis na kami sa saka naman nagbisita si Evo at sa itsura ng lalaki na nasa harap namin. Medyo nakakatakot siya at naka all black pa. Nasa likod nito si Sir Jack at Sir Gio na ipinagtaka ko pa dahil kita sa mga mga nila ang galit at isama pang blankong mukha ng humarap sa akin ang lalaking naka all black. Hi, I'm Ken, Mrs. Partner. Biglang sabat naman ng asawa ko sa tabi ko. At tumangulang ako, tinawakan ka agad, ni Evo ang kamay ko, at tumakit kami sa taas. Love, sino siya? Sabi ko kay Evo, na biglang nandamig ang mga kamay, hawak ang kamay ko. Alam ko, hindi lang siya isang business partner. Remember yung sa agency, yung sa firearm-firearm? Yeah, balik na sabi ko pa kay Evo. Siya ang totoong may-ari nun, pero ang pinakilala niya na CEO dahil hindi niya na siya maasikaso. And malaki ang tulong ng company na ito, lalo na sa mga kasama kong police. Pariwanag ko pa sa asawa ko. Legal ang company na yon, my love. Pahabol ko pa rito. Baka kasi matakot siya at ayoko naman na mangyari yon. At kung mapapansin mo, puro laking empleyado doon dahil napakasilosa ng asawa ng isang mafia boss. Kaya nag-iingat din ako. Ikaw palang bukod na asawa ni na nakapasa sa company na yon dahil bawal. Mas okay ngayon ni eh. Pili yung sabi ko kay Evo na ngumiti bago hinalikan ang noo ko. Iniwan ako ni Evo sa kwarto kaya nanood lang ako ng TV at siya bumalik sa baba. Dalton, tawag agad sa akin ni Ken. Ya, yeah. Dalton ang name ng grupo ko sa mga assassin. Sabay abot ng papel. Nagulat pa nga ako na magsalita ito. Paig ako sa gusto mo at susuportahan kita. Pero may isang kondisyon. Napatin ako kay Jack at Gio na walang imake. Ano yun? Alam ko na ang gusto mo mangyari pero make sure na matitibag mo ang grupo ng Yakuza. At sana yung grupo na loyal at walang kinatatakutan. Grupo na bagong papalit sa atin. Paliwanag pa ni Ken sa akin. Pero ang plano ko ay bubuo ako ng grupo ng mababae na kaya nilang ipagtanggol ng sarili. Pero sa sinasabi ni Ken ngayon, ang gusto niyang grupo ng mga lalaki na tulad din namin na asasin. Malakas at kilala ang pangalan mo dito. At ako naman sa US na ngayon. Maglilinis muna ako doon ng kalat at tina kailangan. Paliwanag pa ni Ken sa akin. Sa totoo lang, mataas ang posisyon niya sa black organization pero hindi niya ako kaya. Okay, balik na sabi ko. Tatayo na sana ako na magsalita ito ulit. Congrats, mukhang buntis na nga misis mo tulad ng asawa ko. Balik na sabi sa akin ni Ken at napangiti ako. Mas lalo pa nakakatawa ang buka ng dalawa sa mga narinig. See? Pati sila hindi nila alam kami talaga na may asawa, ah nakakaalam nun, kahit pa first time magiging daddy. Thanks! Balik na sabi ko kay Ken at nagulat na lang ako nang magaya itong nang inuman. Inuman! No at tina ka bukas na ang alis nito Nagising ako may bumagsak, kaya napabangon akong bigla. Binuksan ko lang ang pinto ng kwarto na makita ko na nasa higyo ng lalaki na, na ka-all black habang pilit pinapatay si Sir Gov. Si Evo naman inalalayan sa si Sir Jack, nalasing na rin. Ano nangyayari sa pag-uusap nila? Bulong ko sa sarili ko. O makiat si Anna at Kara para tulungang buhati ng dalawa sa guest room. At ako naman inalalayan ko ng asawa ko na pumasok sa kwarto namin. Ngayon ko lang napansin na hindi ako naerita sa amoy nito kahit amoy alak pa siya. Gustav. Tomorrow magpapacheck up tayo, ha? Malambing na sabi nito sa akin habang nakayakap lamang. Opo, sleep ka na. Sabi ko pa dito bago ko. Pinunasan ang mukha at palitan ng sando. At tiniyaan na lang na nakaboxer siya. Masakit ang ulo na magising pero biglang nawala ayon nang marinig kong umiiyak ang asawa ko. Kaya't napatakbo pa ako sa CR Kusan saan ko doon narinig ang hikbi nito. Nada pa pa ka naglakad kung saan ang asawa ko. Letseng kumot yan. Bulong ko pa na mahulog sa kama dahil pagmamadali ko kaya't napatid ako sa kumot at bumagsak sa sahig. Love! Tawag ko rito. Habang nakaupo ito sa CR at parang sinisinok sa kakaiyak haba na harap ng toilet bowl. Love! Balik ka na! Dinig ko dito at umiiyak pa rin siya. Inawakan ko siya sa braso. Doon ko rin napansin na may lagnat pala ito. Kaya dali-dali ko siyang binuhat kahit masakit pang ulo ko at katawan. Dahil sa ginawa ng tatlo sa akin kagabi, mga bisit sila. Flashback. Wow, sharp shooter talaga. Pang asa ng Gio sa akin. Ngayon lang din namin nalaman na kalokohan din pala si Ken na nangaasa na din sa akin. So dapat mas bantayin mo pa si Andrea lalo. Sabat naman ni Jack. Na akin natungo ko na lamang at nagulat ako ng pitigin ni Jack, ang noon ni Gio, na nauwi sa suntukan. Kaya kami ni Ken ang umawat pero sa amin tumatama ang bawat suntok nila. Kago talaga. nag kami ng bigla lang bumagsak sa damo si Sa sobrang lasing, ganun din sa Jack. Nasa garden kami nag-inom para hindi marinig ng asawa ko na mag-ingay. natong na tong dalawa na sa si Jack at Gio na laging nagkakapikunan at nauwi sa suntukan. Pero pagising parang baliwala at magkasama ulit. End of flashback. Love. Tawag ko ulit sa asawa ko na tahimik lang at wala silang gana na kumain. Kaya tinawagan kong Hanville Hospital para magpadala ng doktor. Lumipas ng kalahating oras, dumating din sa Dr. De Leon at nasa tabi lang ako ng asawa ko tulog uli. Doon ko nalaman na may case ng asma na pwedeng mauwi sa sakit sa puso dahil sa nahihirapan din tong huminga dahil sa kakaiyak. Napansin din ni Doc De na kulang sa dugo ang asawa ko, kaya mas okay ka magpa-check up ka agad. Sa kanya ang maraming sinyalis sa buntis nga ito, pero kailan pa rin magpatingin para mas malaman kung ilang weeks na. Binibigyan lang to ng gamot sa lagnat dahil nga buntis ito at na po pwede pang ipagamot. Pinagpahinga ko lamang ito at nang mahimbing na rin ang tulog nito, tsaka ako bumaba para ihatid si Doc De Leon dahil may duty pa ito operahan. Doon ko nakita ang tatlo na pareho ang mga ulo. Sure ko may mga hangover din to tulad ko. Pero nagtakaka sa tingin ni Ken sa akin. Sabi hagis ang cellphone niya na ko naman. At nagulat ako sa nabasa ko sa cellphone nito. Be ready. Biglang sagot ni Ken sa akin. Sabay tayong pupunta ng Japan. Kailangan nating apat magtulungan. Paliwanag pa ni Ken sa akin. Pero paano ang asawa ko? Sabi ng isip ko. Dalawa lang naman ang po pwedeng mangyari. Sabat naman ni Jack na seryoso na rin. Dahil ng gamot ng sakit ng ulo. Nasa dining kami at nagbe-breakfast. Tayong pupunta ng Japan or sila ang pupunta dito. Dinig kong sabi ni Jack at napapaisip ako. Inintay kong magsalita sila, lalo na ang plano namin. Aasikasuin ko mga business na meron sila at aalisin ng mga hudas na gustong bumagsak ako. Fine, Sabay-sabay tayong pupunta ng Japan at sa Spain at Germany. Pero unahin ko muna ang asawa ko. Balik na sabi ko. Inintay naming apat na magising ang asawa ko at plano nga namin magpa-check up na hindi matuloy-tuloy mula kahapon pa. Nakatingin lang ako sa apat na besi mag-usap. Isa pa si Sir Gov at Sir Jack na nagkukulitan. Para mga bata, pero natoon ang mga mata ko. Evo, bigla ko siyang namiss. Kaya kahit nandyan pa mga kaibigan niya, di ako nakaramdam ng hiya nang halikan ko ito sa labi pa mismo. Nahinto pa si Sergio at Sir Jack at sa pagkikulat sa ginawa ko. Bakit ba asawa ko naman ang hinalikan ko? Pero nakakainis si Evo. Natulala din ang gago. Kaya iniwan ko na lang sila ulit doon At nagtuloy ako sa kitchen at naghanap ako ng gusto kong kainin. First kiss mo. Pangasal sa akin ni Ken na ko pa rito. Dahil kahit ako'y nagulat sa ginawa ng asawa ko, pero masaya ako. Pati ang puso ko masaya dahil doon sa mabilis na halik. I mean, sa nakaw na halik. Shit! In love lang. Pangaasal naman ni Jack sa akin. At tumayo ako para sundan ang asawa ko sa kitchen. Gutom na yon dahil panay tulog lang ang ginawa mula kanina. At hindi nga ako nagkamala dahil may hawak nitong sandwich sa gatas. Habang nakikipagtawanan kina Ana at Kara. Love? Tawag ko dito na kinatahimik ang dalawang maid habang asawa ko'y ngumunguya pa ng lapitan ko. Be ready. Ngayon tayo pupunta ng ospital para sa check-up mo. Sabi ko rito at puro tango lang na ako akong sagot dahil sa kumakain pa ito. Nagbinin pa ako sa mga kasambahay bago kami umalis ng mansyon at kasama ko pa rin ang tatlo. Dahil after ng check-up sa ospital mamaya din ang alis namin papuntang Japan. Hawa ko lang ang kamay ng asawa ko at hindi ko alam kung papayag ba siyang iwan ko muna. Nasa labas na kami ng ospital. Hawa ko ang kamay nito ng bulungan ako ni Gio. Kinakabahan ka ba sa resulta? Gio ask. No. Balik na sagot ko. Totoo yun. Hindi ako tagat maging daddy lalo na kung asawa ko galing ang magiging ina ng mga anak ko. So bakit kanya ang mukha mo? Parang kinakabahan ka na ewan. Sabat naman ni Jack para bulong lang kami dahil nasa tabi ko lang ito at hawak ko pang kamay nito papuntang OB Gaini. Nabagsalita naman ng hayop na kina ito na parang close kami. E isa din tong wala akong tiwala eh. Pero dahil kailangan ko ng tulong niya ay kinalma ko na lamang muna. Natatakot akong iwan sa lalo na ngayon. Baling na bulong ko na kinatahimik ng dalawa habang nasa likod lamang si Ken at sa labong ang kilil na palingalinga. Kaya kami akong bigla, sabay nguso sa dalawa at kahit sila naramdaman din ang nasa paligid. Mag-CR lang ako. Biglang sabi ni Gio habang sa si Jack naman, babalik daw na sa sakyan dahil naiwan ang cellphone. At pumeso si Ken sa tabi ng asawa ko kaya nasa na namin to habang naglalakad sa hallway ng ospital. Huwag kang pahalata. Biglang rinig ko kay Ken at mas pang hawak ito sa kamay ng asawa ko na ikinalingon pa nito. At texts lang ako para hindi ito mag-worry. Mrs. Balmes, tawag ng doktor sa asawa ko kaya pumasok kami sa loob at naiwan sa labas si Ken para magbantay. Hi, I am Dr. De Dios. Ako yung salubin ni Dr. Leon na maging private OB niyo. Mrs. Balmes, pinagamit ng pregnancy test ito at totoo nga, nabuntis dahil may dalabang linyang pula yun. Kung ang second test naman aalamin kung ilang weeks na ba ito or baka buwan na din. Nakatingin lang ako sa monitor na nasa gilid habang naiyak ng mahal kong asawa dahil rinig namin ang lakas ng heartbeat ito na parang hinahabol sa bilis. Nagulat pa ako nung bumukas ang pinto at naguunahan pa sa Gio at Jack na makapasok pero hinayaan ko na lang sila. Kahit silang dalawa na tahimik at tunog lang ng heartbeat ng anak ko ang narinig namin na magsalita si doktor sa amin. Healthy ang baby kasi basa sa bilis ng puso nito kahit hindi masaya na pagbubuntis mo, magingat pa rin ito magbubuhat na mabibigat. Sa ngayon, iwasan kumain ng matatamis, lalo ng malamig. Paalala pa ni doktor sa akin. Nalaman namin na one month and two weeks na pala ang baby, kaya ganun ako katakaw at naramdaman ko na rin ang morning sickness. Congrats! Sigaw ng dalawa, pero... Nilapitan ko na agad ang asawa ko na umiyak na talaga ng tuluyan, kaya't niyakap ko ito ng mahigpit. Thank you, my love. Bulong ko pa rito. Maraming bilin si doktora ulit sa amin at may apat pa akong iinumin na gamot. Vitamins para sa akin. Sa dugo, pampakapit. Sa baby ko daw. At Andrea, saan mo gustong kumain? Sa bat ni Jack, na isa sa mga natutuwa. Dalbukod sa titino na daw ako eh, magiging ninong siya at tito pa. Ewan ko ba dito? Nakikit niyang sakitin minsan. Tulad ngayon na todo. Tanong sa asawa ko kung ano daw ang gusto ko at kung nagugutom ba daw. Andrea, mas okay dun sa last na kinainan namin. Masarap at maraming pagpipilian. Sabat naman ni Gio. Dahil isa rin tong may saltik. Tell to your wife, mamaya na ang alis natin. Biglang sabat ni Ken, na kinasalubong ng kilay ko. Habang dalaway tumihimik at tatayin kay Rosabella na nagulat sa sinabi ng bonggoloid na Ken na ito tulad ng dalawa. Umiwas ng bigla si Ken kaya umiwas na ng dalawa at naiwan ko binang asawa ko sa labas ng ospital. Aalis ka. Iiwan mo ako. Mahinang sabi nito sa akin. I'm sorry, my love. May kailangan akong iusing trabaho sa Japan. Balik na sabi ko rito at kita sa mukha ang lungkot doon. Ilang araw ka doon? Balik na sagot ko kay Evo. I don't know. Pero sisikapin kong umuwi agad after a week, my love. Sa yakap ko rito na malungkot at talaga siya. Ang sama ng tingin ko kay Ken, habang ang gagay ang sarap ng higop ng kape. Habang todo kain ng cake ang asawa ko na kinukulit ng dalawa. Buti na lang nagsmalang ang asawa ko. Nang hinarap ko si Ken. Muntik na tayo kay Balik na sabi pa nito sa akin. Nakinala niyo ba kung sino sila? Balik na tanong ko sa mahinang boses. Hindi. At wala akong ideya kung saan grupo sila. Pero sure ako na hindi silang kalaban natin. Baka naman may iba ka pang at kaaway maliban sa mga Yakuza. Paliwanag pa ni Ken sa akin. Napaisip ako. Sure ako ang kilala ni Ken ng mga taong po pwedeng sumugod at pumatay sa amin. Ibig sabihin lang na hindi ako or kami ang target. At napatingin ako sa asawa ko tumatawa ngayon. At napalingon ako kay Ken. Think! Huling narinig kong sabi ni Ken bago nagbukas ng cellphone. I'm fine, love. Balik na sabi ni Rosabella sa akin. Akala ko talaga magagalit siya. Pero nung sinabi kong about business yon, okay lang daw. Basta't babalik daw ko na walang kahit anong gala sa katawan. Lalo na sa mukha. Sure. Kaba na, okay lang na iwan kita dito. I mean, kay ni baby. Lambing ko pa rito. Lalo na sa mga nalaman ko. Kung ipipilit itong isama ko siya kahit di naman po pwede, okay lang sa akin. Basta't alam kong nasa tabi ko lamang siya. Pwede rin sabihin niyang wag na akong umalas sa Saragio at Jack na lang ang pumunta doon. Pati kasama naman na si Ken na may sariling mundo. Minsan, love, I'm fine. Dinig kong sabi nito mas nanong kinabahala ko. Dahil kanina lang todo tanong siya at parang gusto niya akong pigilan. Tapos ngayon, siya pa nagliligpit at naglalagay sa maleta ng mga damit ko. Love naman, stop that. Iritang sabi ko dahil konti na lang, tapos sa siyang ilagay yung mga dapat kong dalhin. Pati nga isusuot ko ngayon, nakaredy na din eh. What? She said. At tumayo ako para yakapin siya. Love, maligo ka na. Naghihintay ng tatlo doon. Balik ko kay Evo na parang ayaw nang umalis, pero mukhang kailangan sa doon dal talagang hinintay siya at pinuntahan pa ni Ken dito. Alam kong sa Japan na If there's any problem, love, just call me. Paalala ko sa asawa ko na nakayakap pa sa akin at nakasmile. Mas dalo kang gumanda. Mulong ko rito habang yakap namin isa't isa. Malakas na napatawa ko. Alam ko naman nagdadala mong isip na itong umalis. Pero alam ko rin siyang kailangan sa lakad nila. Kaya bago pa mag ang isip ko, pakakawalan ko na siya para makakilos na rin. Sige na love, take a bath na. Sabay hila ko rito papuntang bathroom. Pero sabi ko nga, siya si Evo Dalton, na hindi pa hindi magpapaisa. Kaya pati ako yung at sabay kaming naligo. Pero may kasamang landian, pabaon daw niya, para hindi agad ako mamis at para bigyan, pinagbigyan ko naman din siya. Aray! Sigaw ni Jack, mambinato ka nito ni Gio. Kanina pa kami dito. Umabot na ng dalawang oras, wala pa rin Evo, ang lumabas mula sa itaas. Iniisip namin baka umiyak at gustong sumama ni Andrea. Dahil nga bundes sensitive. Kaya nahirapan si Evo na umalis agad. Pero sa itsura ng gago, mukhang umiskor na muna ang hayop. Samantalang kami, inuugat na yung mga binti namin. Kakaupo at kakatayo. Alisa tayo. Masaya sabi ni gago. Habang akbay ang asawa nito. Kala namin kagawin yung kambalang anak ninyo eh. Kaya ang tagal. Pagre-reklamo namin ni Ken. Sana nga pre. Sabat ni Eros na nakangiti pa rin. Hayop talaga. Mukhang pati ang ikapitong pa langit narating ng hayop. Hindi maalis ang ngiti sa mukha. May tiwala ako sa asawa ko dala namin ito na para sa kanya at sa anak namin kaya dapat sundin yung mga sinabi ko. Mag-ingat kayong tatlo, lalo na ka na love. Uling sinabi nito tumalis ng kotse ang gamit namin. Diretso kami sa airport kaya isang gamit lang ng kotse naming apat. Si Gio ang nag-drive katabi sa Jack at nasa likod kami ni Ken. Sinabihan kong agency na bantayan ng manson mo, lara ng asawa mo, sabat ni Jack. Thanks. Sabi ko lang, pero kinakaban ako sa totoo lang. Alam ko ang nararamdaman mo, pre. Ganyan din ako pag-aalis sa tabi ng asawa ko, kaya para maging last ang pag-iisip ko, tinuruan ko asawa kung paano lumaban at tumawak ng baril. Paliwanag ni Ken sa akin. At naisip ko yun pero magkaiba kami dahil ng asawa niya, ko ano man doon ginagalawa nila pero ang asawa ko, alam niya isa akong alagad ng batas na tumutulong at nagtatanggol. Pero ang ibang dirty works ko wala siyang alam doon at natatakot ako malaman niya at iwan niya ako. Sinabi ko lang sa'yo, pero kung ayaw mo bahala ka, mas okay na mamatay na lumalaban kaysa manod at umiyak na wala namang ko nagagawa. Hirit pa nito at naisip ko rin ang stepsister ko, asa na ba siya? o malasero si sa sinabihan ko na agad sa lakara at Ana na matulog na at magpahinga. Si Vina naman nag-check sa likod ko nakalak na bang lahat ng mga pinto. Napahiga ako sa kama at medyo nalungkot dahil walang makulit at malambing na asawang kinasanayan ko ng yakapin at halikan mula noon pang bago kami matulog. Miss ko na kagad ang daddy mo anak. Himas ko sa tiyan ko na maliit pa. Sometimes POV. Ma'am, Umalis na po sila sa mansyon. Naiwan lang ilang tauhan at katulong na kasama ngayon na asawa ni Mr. Balmes. Report sa akin ng tauhan ko. Tingnan ng paligid. Utos ko pa't pa kilala ko si Mr. Balmes. May hawak itong agency. Kaya alam ko ang kilos itong pasikreto. Dalin mo pang ibang tauhan para may kasama ka. Make sure mabantayan kung kailan lalabas ang asawa nito. Bilin ko pa. At muli, inatusan eh, ko. Ilang taon na ba? Bulong ko pa at nakita ko rin siya. Alam ko naman na pareho kami naghanap sa isa't isa. kailan ko iligaw at magtago. Bilin sa akin ni Daddy na siya lang ang pamilyang meron ako bago tumawala. Kasama si mommy. Ilang beses muna akong naligtas. Alam ko yon. Pero pinagtaguan pa rin kita. I'm sorry. Huling sabi ko habang hawak ko ang picture nito. Mga bata pa kami pero kahit naman ganon. Kahit pinaghiwalay kami, hindi niya ako nakalimutan. Babawi ako. Magkikita din tayo at ako naman ang tutulong sa'yo. Ma'am Jane? Bigla ako napalingon nang marap sa akin isang tauhan ko. May umaaligad sa manson ko sa lando ng asawa ni Mr. Balmes. Report nito sa akin. Nasa ang iba? Balik na sabi ko rito. Naka-standby lang po ma'am. Ay niintay ko anong kilos ang gagawin na nakaapat na naka-motor. Pero napansin namin na may sniper po sa paligid. Pero ayaw namin na kumilos ka agad. Paliwanag nito na ikinangiti ko pa. Sabihin mong huwag gagawa ng ingay at malang kilos. Hayaan mo. Sabi ko pa. Pero siguraduhin na walang mapapahamak sa loob ng manson. Bantayan ang babae at make sure na mukha siya. Makuha siya once na magkagulo. Umakit ako sa taas at ready ang mga dapat gawin. Nakatingin lang ako sa monitor ko saan kita ko mismo ang labas ng manson. Hi my love, tawag ko sa asawa ko at video ko lamang kami habang kumakain na naman ito. Lumipas ang isang araw, hindi pa rin mawala ang kaba sa dibdib ko. Tara na, na makita ko sa laptop ng Gio na may umhaliget sa mismong gabi na pag-alis namin. Love, okay lang ako. Kami. Balik na sagot ito sa akin habang ako naman ay ready na para sa meeting. Galingan mo na sa meeting. Galingan mo sa meeting ha? pahabol ko ba kay Ever? Dahil mukha na namang wala itong gana. Pati pag ayos ng necktie, hindi pa tama. I miss you. Sabi pa nito at nakaupo na lang sa kama niya. Tingin nga tuluyan. Love, bilisan mo na para matapos yan at makauwi ka na dito. Miss na rin kita. Balik na sabi ko kay Evo at naka... Nakasmile na ulit kahit hawak ang cellphone na tatang inaayos nito ang mga dadalhin kung saan man ito pupuntang meeting. Inaayos sa mga dadalhin kung saan man ito pupuntang meeting. Napahawak ako sa chan ko na magto months na rin. Sa edad ko ang si 25 at si Evo na 28, hindi ko akalain na bibigyan agad kami ng anak at ikakasal. Buo ba ako para sana kumain? Tapos naman na rin ang video call namin ni Evo na lumapit sa akin si Vina at may bisita raw si Evo pero dahil wala ito, ako na lang ang haharap. Nagulat pa ako na ang pagbaba ko ay may isang batang babae at isang matandang lalaki nasa safat basa sa itsura ng lalaki para itong businessman at anak niya ang batang babae nakatabi nito. Hi po, bati ko sa dalawa pero nakatingin lang sa akin ang babae hindi ko alam kung ilang taon na. Good morning, Mrs. Balmes. Bati ng lalaki sa akin at lang ako at umupo sa harap nilang dalawa na magsalita ulit ang lalaki at nakinig lamang ako. I am attorney Robles and this is Gianna Balmes. Pakilala nito sa akin na kinagulat ko at napatingin ako sa batang babae na nakatingin lamang din sa akin. Balmes, kaano-ano siya ni Evo? Hindi kay anak niya ito kaya nandito to para kay Evo? Pero nasa ng mommy nito? May alam ba si Evo dito? Mga tanong ko sa sarili ko ngayon at kahit ako'y nagulat talaga. Gusto ko magsalita at magtanong pero shock ako. At kahit yung sinasabi ng attorney na yun ay eh, hindi ko maintindihan na magsalita ang batang babae. I'm Gianna, 10 years old, and my daddy said dito daw ang bahay namin, kaya dito ako titira. Matarin na sabi nito na ikinahawa ko sa tiyan ko. Napatayin ako kay attorney na tumatanggol lamang at wala akong imig at nagpapalit-palit ang tiyan sa dalawang kaharap ko. Okay lang po ba, Mrs. Balmes, sa dito muna si Gianna o hihintay na lang muna namin si Mr. Evo Balmes? Si Gianna o hihintay na lang muna namin si Mr. Evo Balmes? Hirit pa ng attorney na yon. At kita ko pa nga ang mabilis sa sulip nito sa kamay ko na nakahawak sa tiyan ko at umiwas din. It's okay kung dito muna ang anak niya. Mahina kong sabi na kanatingin pa ng dalawa. Kailangan kong tanggapin ang anak ni Evo. Alam ko babaero na talaga ako ito at isa ako sa witness nun. Nag-uwi pa nga ito ng dalawang babae at dinig ko pa at kita ng dalawang mga mata ko kung ano ang kababuya na ginagawa nila sa restroom. Iiwan ko na po ang mga gamit ni Mr. Gianna. Paalam ni Attorney Robles sa amin. Tinawag ko si Ana at Karan ihatid sa tabing kwarto namin ni Evo ang anak nito na kinagulat pa ng dalawa sa sinabi ko at tahimik lang sa Gianna na nakamased mismo sa akin. Napahawak ako sa dibdib ko. Na makaramdam ako ng sakit. Sakit na hindi ko alam kung bakit dahil may ibang anak siya sa ibang babae. Paano kung bigla ding sumulpot ang mommy ni Gian at papiliin si Evo? Nang punta ko ng garden na may ng mulaklak. Kalma lang, Andrea. Pakiusap ko sa sarili, lalo pat buntis ako. Alam ko naman bago pa lang kami ni Evo at kung mangyari mang hindi akong piliin niya masakit man. Pero masaya pa rin ako dahil may anak ako na sa akin mismo. At sisiguraduhin kong hindi makakuha ni Evo ang anak namin dahil akin ang anak ko. Miss Andrea, kain na po. Tawag ni Vina sa akin at gumiti lamang ako sabay abot ng rose na napitas ko para ilagay sa vase. Nagpunta ko ng dining at tando ng anak ni Evo na kumakain na. Gusto ko siyang kausapin at mapalapit sa anak ni Evo pero sa kilos ito, parang ayaw niya todo iwas. Tahimik kaming kumakain at nakikiramdam lamang ako. Gusto ko siyang tanungin kung saan ng mommy niya pero hindi ko magawa na magsalita si Ana. Miss Andrea, tumawag po si Sir Evo. Kanina pa daw po siya nag-text at tumatawag pero hindi niya daw po sinasagot. Nasa taas ang cellphone ko. Pakisabi busy ako. Balik na sabi ko kay Ana at tumangu lamang ito. At nagtuloy-tuloy lang ako sa pagkain. Nang matapos akong kumain, tumayo agad ako at naglakad ang dahan-dahan. Pero may doorbell naman kaya nakita ko pa si Kara na pumunta ng gate. Malakas na sigaw at kalabog ang narinig ko. Kaya dalidali ako sumunod pero nagulat pa ako na makita ko si Gianna na nasa gate na rin at nakatayo habang nanonood sa babaeng nagwawala sa labas. Sino yan, Kara? Sabi ko dito na makalapit ako at nakita ko si Queenie. Na inaawat ang dalawang guard dahil plano natong batuhin ng gate. Evo, lumabas ka dyan. Sigaw ulit nito. Miss Andrea, doon na po kayo sa loob, sabi ng isang guard sa akin. Pero gusto kong malaman kung bakit nandito na naman ito at nagwawala. Evo, panagutan mo ang anak ko. Malakas ang sigaw nito na kinatingin ko mismo kay Queenie at gulat ko ng galit itong bumaling sa akin. Ikaw, malandi ka. Sigaw ulit nito na nagpupumigla sa dalawang guard. Ikaw ang umagay kay Evo sa akin, you bitch. Galit na sigaw nito sa akin habang tinuduro ako. Susunod na nalaman ko, pati ako'y nalilito. May enak si Evo at kasama ko ngayon. Tapos buntis si Queenie at si Evo ulit ang ama? Blanko ang utak ko kaya hindi ko napansin ang kamuka. Nang bato si Queenie at inihagis sa akin na kinatumba ko. Nang batohin ako at tumama mismo sa ulo ko. At bumagsak na lamang ako. Dinig ko pa ang pagsigaw ni Gianna pero napapikit na lang din ako bago natumba. You! Turo ko sa babaeng nagwawala at binato si ate Andrea. Hulihin siya at papakawalan. Sigaw ko pa. Kinuha ko ng cellphone ko at tumawag ng ambulansya. Lumapit ako sa babaeng hawak ng dalawang guard. See you in cage, sabi ko rito sabay lapit kay Andrea. Dalhin sa police station niyan. Sigaw ko ulit, habang hawak ko ang noon ni ate Andrea na dugoan. Evo Dalton's POV Sabi ko na nga ba, may masamang mangyayari dahil mula pa kanina, hindi ko na nakausap ang asawa ko. Tinawagan ako na nasa ospital daw ito, at ibinato ito ni Queenie sa ulo na ay kinahimatay ng asawa ko at ang malupit pa ito, buntis daw ito at sa akin pinapa ako. Kalma lang pre, dinig kong sabi ni Jack pero naiinis ako sa totoo lang. Iniwan ko ang meeting at si Ken na daw ang bahala. Kahit naman pigilan niya kayo wala din naman ako magagawa. Uuwi at uuwi pa rin ako sa mag-ina ko. Wala na bang ibibilis ang sasakyan na ito? Pagalit na sigaw ko kay Gio na masalong binagalan ang pagpapatakbo na mas nalo pang ikinainis ko. Sasapakin ko na sana ito nang pigilan ako ni Jack na isang pangsakit na rin sa ulo. Nandoon si Gianna Jane, kaya kalma lang sa bat ni Gio. At medyo bumilis na ang pagpapatakbo nito. What? Kailan pa? I ask. Mas lalo ko na sabik na umuwi na siya sa edad niyang 10 years old. Naturoan din ako Ganon din si daddy bago mawala kasamang mama ni Gianna. Bigla akong kumalma at tatawang nandun ito para bantayan ang asawa ko. Pero nagtataka ako bakit hindi lang ko sinabihan ng asawa ko. Agad-agad akong lumabas ng kotse nang nasa airport na kami ng Spain habang si Ken papunta na ng Japan. Sinilubong din kami ng mga tuwah namin para ilagay ang bagahe namin sa private plane na sa Gio may-ari. Pumasok agad ako at kumuha ng alak na meron sa loob ng plane. Andrea's POV. Nagising akong nasa ibang kwarto. Nakita ko rin sa si Gianna sa tabi ko habang hawak ang tiyan ko na parang pinoprotektahan ito. Ngayon ko lang, nakita na hawig si Gianna kay Evo mula ilong pa itaas. Dahil na rin sa kapal ng kilay nito pero maayos naman. Hmm? Anak nga siya ni Evo. Bulong ko pa sabay haplos ang buhok nito na kinagising ni Gianna. Ate, tawag sa akin ni Gianna na kinakunot noo ko pa. Pero hindi ko pinahalata. Siguro ayaw niya ako maging mommy niya, kaya ate ang tawag niya sa akin. Kausap ko sa sarili ko habang nasa harap ko pa rin si Gianna na nakasmile ngayon. Sinabi sa akin ni Gianna na sa police station at nakakulong na yung tingting -ting na queenie na yon. Dahil sa ginawa niya sa akin, isa pang palaisipan kung kay Eros nga ang pinagbubuntis ito or kung talagang buntis ba ito. Uwi na tayo. Sabi ko kay Gianna na umiling pa dahil may hihintayin pa raw kami. At hindi ko alam kung sinong nasa dalawa hanggang tatlong doktor ang pabalik-balik na rin at check ang kalagayan ko. Tawa ng tawa sa si Gianna dahil sa pinapanood itong karto na Tom and Jerry sa TV habang kumakain ng prutas at ako may hindi maalis sa mga mata ko sa mukha ni Gianna. Tawa ulit si Gianna at di ko alam kung bakit napaluha ako at niyakap ko na lang si Gianna na kinagulat pa nito. Alam ko hindi niya ako gusto pero tanggap ko siya Tatanggapin ko siya kung talagang anak to ni Evo at gagawin ko lahat matanggap na lang ako bilang bagong mommy. Why are you crying ate? Gianna said na kinangitingo na lang sabay suklay sa buhok nitong mahaba. Gamit ng madalili ko. Ang ganda ng hair mo. Tanong ko kay Gianna na naging bungisnis na din. Nasa ganun kami ng kulitan na kusang bumukas ang pinto at pumasok si Evo at nabitawan ko sa Gianna. Nang tumakbo ito kusan si Evo na dadi ni Gianna. Tahimik lang ako habang nakatingin sa dalawang parang sabik na sabik sa isa't isa. Nasa likod nito sa si jacket, siya na nakatingin sa akin ngayon kaya todo iwas ako at kahit anong pigil ko. Napaluhan na lang ako ng dahan dahan akong umalis sa kama at naglakad ko sa ng CR at nagkulong doon sa loob habang umiiyak. Tama na Andrea, sabi ko sa sarili ko habang nakatingin sa lamin. Nagihilamas ng ako at pilit na wag malungkot. Isang mahinang katok ang narinig ko pero hindi ko muna pinansin. Nagbukas ako ng gripo at umiyak ulit. Ganito siguro pagbuntis, buntis. Maraming naiisip. Tapos iiyak na lang dahil walang magawa at parang feeling ko. Mag-isa lamang ako. Nanay Jody! Iyak ko ulit. Napasunod ako ng tingin sa asawa ko nang pumasok to ng CR. Kinausap ko sa si Gianna at yun na nakakulong na nga si Queenie. Pero gusto ko itong makita. Kung nandun nga ba talaga siya? Pero nag-aalala ako sa asawa ko na alam kong umiiyak ngayon dahil narinig ko pa ito mula sa labas ng CR. Gianna, bakit malungkot ang ate mo? Tanong ko rito at tira nagtataka din kung bakit. I don't know kuya, but I think yun ang sinabi ng babaeng sumugod sa bahay na may anak daw kayo at dapat mong panagutan. Paliwanag na Gianna na kinapikit ng mga mata ko. I told you, sakit sa ulang babaeng yon. Hirit naman ni Gio sa akin, pero hindi ko babae si Queenie. Sa totoo lang, pero dahil sa ginawa niya sa asawa ko, pasasakitin ko din ang uno niya kasama ang parents si Queenie. Lumabas ako at bumungad sa akin ang mukha ni Evo na nakasmile. Napatingin pa ako kay Gianna na nasa likod nito. Kaya iniwasan ko agad si Evo at humiga ulit sa kama. Pipikit na sana ako na magsalita sa si Gianna na kinakunot ng noo ko at napatingin pa ako sa dalawang nagtatalo ngayon. I told you, kuya. Kung kailan naman sa ka na at magkakaanak, eh tsaka ka pa naglandi sa iba. Reklamo ni Gianna, pero mas nagulat ako sa palitan nila ng usapan. Ngayon, Gianna, kuya mo ko, magsalita ka't parang may alam ka. At ang bata mo pa alam mo ng salitang, hindi ah. San mo natutunan yan, ha? Balik na sabi ni Evo. At nagulat ako ng tinuro ni Gianna sa si Jack, kaya doon nabaling ang inis ni Evo. Kuya, kapatid? Sabi ng utak ko sa tingin kay Gianna na tumatawa habang si Jack todo iwas at todo tago sa likod ni Gio. Napangiti ako sa nalaman pero nakakahiya. Isa na lang yung kay Queenie na tingting. Bulong ko pa. Kaya pala ate ang tawag sa akin ni Gianna dahil kuya pala niya si Evo. I mean, stepbrother nito si Evo. Ito rin yung pinapahanap ni Evo, ang kapatid niya. Pero hindi ko alam na sobrang bata pa pala nito. Nagtatanong ako mamaya. Sabi ng utak ko habang nagkakagulo ng tatlo. Dahil sa mga kalokohan nito. Ate, okay ka na. Bigla namang sulpot ng na Gianna kaya tumangon na lang ako at hawak ko na naman ang buhok nito na makapal at mahaba. Umalis si Sergio Gio at Sir Jack para puntahan si Queenie sa kulungan habang si Gianna busy na namang nanonood ng cartoons. At habang tabi kami ni Evo sa kamat, at saka ako nagtanong dito. Tumawa pa nga ito sa mga sinabi ko. Kahit naman sino, mapagkakamalang ang anak ko sa si Gianna. Dahil kahit stepsister ko ito magkahawig kami, lara na sa kilay, mata at ilong na naman namin kay daddy. Love, nang maospital si daddy kasamang mama ni Gianna, binili na sa akin to, pero nagka-problema kasi taaminin ko naging loko-loko ko at kahit ayaw ko. Hiniyaan ko muna sa si Gianna. Nasa nine years old siya nun nung tumakas sa manson pero nandyan naman si attorney para i-guild si Gianna. Kaso nang dadalawin ko dito sa bahay na pinatayo ko, wala na siya doon at tagtago na sa akin. Sinabi sa akin attorney Robles, babalik lang sa si Gianna. Kumagbabago ako na hindi na ako iinom at mag-uwi ng iba't ibang babae sa manson. Isa sa mga ayaw ni Gianna at lagi namin pinagtatalunan kahit bata pa ito. Matalino at tusus si Gianna tulad ng pag train ni Daddy dito. Namatay ang mommy ko nang pinanganak ako kaya hinayaan ko na mag asawa si Daddy after 8 years. Nang patay si Mommy at 8 years old na ako noon. Then yun nga, nakilala ni Daddy yung mommy ni Gianna. Ilang taon din na dumating si Gianna nasa 17 or 18 years old na ako noon. Paliwanag ko na nakatingin lang din sa akin. Eh yung kay Queenie, totoo ba na ikaw ang ama ng pinagbubuntis niya? Tanong ko kay Eros na so nakatingin lang din sa akin. No love, hindi akong ama. Nagtagal pa kami sa ospital ng ilang araw bago piniyagan ng asawa ko na umuwi. Nalaman ko rin kay Gio na nakapagpiyansa si Queenie at tiniyaan ko lang dahil may magandang plano si Jack na sinangayunan ko na lang dahil kahit si Gio at Jack na ines sa ginawa ni Queenie na muntik pang ikawala ng anak namin ng asawa ko. Not my baby, not my little monster. Sabi ko sa sarili ko habang unti-unti ko nakikita, bumabagsak sa kahirapan ng mga Benson. Nasa ganun akong kaseryosohan. Kasamang dalawa na seryoso din. Nang sumigaw na tumatakbo sa si Gianna. Kuya! Si ate! Dinig naming sigaw nito. At kita kong paghingal ng kapatid ko nang humarap sa aming tatlo. Kaya kahit di pa ito nakakapagsalita, tumayo na ako at nilapitan agad siya. What happened? Sabat naman ni Jack sa tabi ko na nakalapit na rin pala. Nahihirapan siyang huminga mahinang sabi ng kapatid ko. Nang humarap sa aming tatlo, kaya kahit hindi pa ito nakikita nakapagsalita, tumayo na talapitan agad siya. What happened? Sabat naman ni Jack sa tabi ko na naka... Lapit na rin pala. Nahihirapan siyang huminga. Mahinang sabi ng kapatid ko na kinatakbo ko akagad papunta sa kwarto namin. At nakita kong asawa kong hawak ang dibdib. Sinabihan na rin ako sa Hanwell Hospital na po pwedeng bumalik or mas mahirapan siya sa pagbubuntis dahil sa asma nito. Love, tawag ko dito na maabutan kong mawala na naman to ng malay. Pinatawag ko agad ang private doctor namin. Napapadalas din ang biglang pawala ng malay ng asawa ko na kinabahala kong talaga. Lumipas pang ilang buwan, nasa 5 months na ang tiyan nito at bedrest na ito, di dahil sa bleeding kundi sa asma nito pinaka-exercise lamang ng asawa ko sa ting maglalakad ito papunta ng garden o raakit sa kwarto namin para magpahinga. Nakasilip lang ako sa bintana habang busy ang mahal kong asawa magpitas ulit ng bulaklak sa garden. Kita ka pa sa mukha nito ang saya habang hinihimas ang malaking tiyan nito. Kuya? Tawag ng pasaway kong kapatid. What? Irita kong sabi alam ko naman na mangungulit ito na doon muna siya sa LA. Sabi niya mag-aaral daw siya doon. Sa akin okay lang naman pero alam ko naman na may agenda na naman ito bukod sa pag-aaral ko, no? Payag ka na, kuya? Pangulit ito ulit at bigla ka napaisip dahil mukhang mas okay na wala na muna sa puter ko si Gianna, lalo na sa sinabi nito sa akin. Alam ko naman na hindi ito pababayaan na pay ni Daddy dito dati. Okay, but one condition I said. Na akin nataas pa ng kiling nito. Minsan... Nainis na rin ako sa batang to. Pero wala akong magawa dahil ito na lang nag-iisang pamilyang meron ako. Bukod sa pagkabuo ko ng pamilya kasama mahal kong asawa. Fine. Maarteng sagot naman ito na kinailing ko na lamang. Hay, maldita talaga. Ang bunso ko, bukas ang flight ng maarte kong kapatid, kaya todo bonding sila ng asawa ko ngayon. Haba ako na may nakikibalita. Kay Gio, about sa kaso ni Queenie na nabalitaan kung nakatakas daw ito. Or sadyang pinatakas. Naka-monitor din ng parents nito na wala din sa bansang ito dahil mas gugustuhin nilang lumayo at huwag magpakita sa akin kaysa makulong dahil sa ginawa ng anak nila na mawawala sa sariling pag-iisip. Love? Malambing na tawag nito sa akin habang papalapit. Nakasmile ako habang dahan-dahan itong naglalakad at hawak ang malaking tiyan. Bakit pinayagan mo sa Gianna na umalis? Wala akong iipitan at wala nang titikim sa mga bake na gagawin ko pagreklamo nito habang si Jana nasa likod lang nito tinaasar pa talaga ako. Wala ako maisagot ng sumabot ang magaling kong kapatid. Ate, nandiyan naman si kuya eh. Ipitan mo. Or di kaya si Tito Gio or Tito Jack? Pangasar pa nito na kinangiti ko rin. Dahil medyo mahabang buhok ni Jack, kaya mas okay na si Jack na lang ang papuntahin ko rito pag sinumpong ang asawa ko. Sa tuwing nagagalit to or nagtatampo, lagi niyang sinusuklay at tinalaga ng iba't ibang sanariyo ang buhok ni Diana. At pag natapos ito or nagtatampo lagi, niyang sinusuklay. Okay na sa ulit, di na galit. Bawal naman kasi siyang lumabas ng mansyon. Kaya kahit kita sa mukha nito na naboboard talaga. Talaga? Love? Payag sila? Sabay ngiti na to sa akin na ko na lang din. Dahil hindi ako sure kung payag ang isa sa mga kaibigan ko. Sa plano ng asawa kong moody, kung kaya nang malaki ng chance saka pa naging ganyan. Nag-dinner at panay kwento ni Gianna na bukas nang alis. Mamimiss kita Sabay yakap ng asawa ko sa kapatid ko na nakayakap din. Dahil nalungkot talagang mahal kong asawa kaya pinagbigyan ko na rin to. Sa huling hiling nito kahit ako naman ang nalungkot sa request nito. Talaga. Good night kuya. Gianna said sa halik sa pisi ko talagang nakasimangot na ako. Love, good night. I love you. Hirit naman na magaling kong asawa. Sabay bitaw sa akin at sinaran akong bigla ng pinto. Dahil ang gusto niya tabi sila na Gianna sa pagtulog. Kaya ako lamang mag sa kwarto namin mag-asawa. Mga ilang minuto na ako nakahiga, pero hindi na ako sanay na hindi nakahawakan ng tiyan ng asawa ko. Gusto ko rin na maramdaman ko ang balat ito sa akin. Hay, sigaw ko pa. Bago ko bumangon, bahala na, sabi ko na lamang. Masando at pajama naman ako. Di na ako matok at pumasok na lang sa kwarto na Gianna dahil nandun din ang asawa ko. Kahit queen size lang kama na Gianna, pero bahala na. Gusto ko tabi kami ng asawa ko, hindi ako makakatulog sa totoo lang. Kaya tisisiksik ko ang sarili ko sa dalawa, magkasya lamang kaming tatlo sa queen size bed kahit ang laki kong tao. Nakita ko sa si Gianna na kayakap sa mahal kong asawa at ang asawa ko na may tulog na tulog, nahawak naman ang braso ni Gianna at nakayakap dito. Nainggit ako. Yun agad ang nasa isip ko kaya lumapit ako at nilalas kong kamay ni Gianna at akong yumakap sa asawa ko na tulog pa rin. Nakatigilid ako habang hinahapos ang tiyan itong gumagalaw din. Kaya medyo nag-worry ako at baka magulat na naman to at magising dahil sa likot ng anak ko sa loob ng tummy ko. Kuya, irita ka? Pabalong na sabi ni Gianna na nagising na rin. Sabay talikod at natulog ulit kaya't napailing na lang ako sa yakap sa asawa ko. Tsaka ako natulog din. Kinabukasan isang mahinang iyak nakapagpagising sa akin kaya't napabangon akong bigla at nakita ko mahal kong asawa nagising na at yakap ang kapatid ko na nakabihis na trede ng umalis. May dalawang oras pa naman para sa flight ni Gianna at kami na maghahatid dito. Kasama ang dalawang kaibigan ko. Ate, I'm fine. Stop crying. Kawawa naman yung pamangkin ko. Dinig kong sabi ng kapatid kong 10 years old nang Pero kung makipag-usap, akala mo matanda na. Kaya't niyakap ko na lamang iyakin kong asawa habang nakatingin pa rin sa kapatid ko. Lumipas ang ilang oras pagtapos ayon mag-breakfast, dumating din si Gio at Jack. Nasa likod kaming tatlo ni Gianna at ang asawa ko habang nasa shotgun seat, si Jack at si Dio nag-drive papuntang airport. Hindi maalis ang kamay ng asawa ko sa patid ko kaya't pinabayaan ko na lamang. Minsan ay isip ko na baka babayang anak ko at nagkakamali lang ang ultrasound nito dahil sa hilig nito sa ipit at makukuri na tali. Pero bago ito dumating ng five months, sinabihan kami ng OB nito. Lalaki daw. At hindi mahiyain dahil pinakita agad ang pototoy. Pag nalungkot ka doon, uwi ka agad dito ha. Dinig kong sabi nito sa kapatid ko. At gumiti naman sa Jiana, Hindi ko na mapigilan ng iyak nito lalo pa nang pumasok na ng departure area sa Jiana, At nakatanaw lamang kami. Kahit si Gio at Jack napapailing dahil humagulhul pa ang asawa ko. Nakinatingin pa na ibang pasahero. Kala siguro nila anak nito sa si Gianna kaya umiiyak to habang kumakaway sa malayo. Niyakap ko na lang to hanggang sa may masan sa kakaiyak. Bago kami pumunta sa parking lot para sana umuwi agad. Pasakay na kami na makita ko si Queenie at may hawak itong barel at nakatutok mismo sa akin. Pero nagulat na lang ako na yumakap sa akin ang asawa ko at ito ang natamaan ng bala na dapat ay sa akin. At sunod-sunod na patok ng baril ang narinig ko na lamang habang yakap ko ang dugoan kong asawa na kinabagsak pa naming dalawa. Bigla ako na pabalikwa sa higaan na magising ako at alam ko namang nasa ospital na ako. May tama rin sa braso kaya ako nakahiga dito ngayon pero bigla akong kinabahan ang maisip kong asawa ko. Pero nagulat ko na makita ko itong kumakain sa maliit na mesa kasama dalawa kong kaibigan na may benda sa likod nito at hita. Bigla ako na pabalikwa sa higaan na magising ako at alam ko naman, nasa ospital ako. May tama ako din sa braso kaya ako nakahiga dito ngayon. Pero bigla akong kinabahan na maisip kong asawa ko. At nagulat ako na makita ko itong kumakain sa malit na mesa. Kasamang dalawa kong kaibigan na may benda sa likod nito at hita. Love, gising ka na. Mahinang sabi nito. Sabay lapit sa akin at yung Love, bulong ko ko agad dito. Okay ka lang? May masakit ba sa'yo? San banda si baby? Okay lang ba? Sunod-sunod na tanong ni Evo sa akin. Alam ko naman na nag-worry siya. Pero bahala na ang mga kaibigan nito magpaliwanag. Kahit ako nga ay nagulat sa bilis ba naman na mga pangyayari tang isa sa may ng krimen na yon kundi ang baliw na queen ni Okay lang po ako, love. Balik na sagot ko dito at kita pa mahabang paghihin nito sa kalumapit ang dalawang nakapang hospital gown. Ano nangyari? Bungad ka agad ni Ewa sa dalawa habang busy pang pa bibig ni Jack ng moya At si Gio naman nagbabalat ng orange at inabot sa asawa ko na ang mabalatan nito ng buo. Actually, alam na namin ang mga gagawin ng babaeng yon. Simula umalis tayo sa mansyon mo hanggang sa pag-uwi. Panimula ni Jack. Paano? Sagot ko naman. Piniliwanag sa amin dalawa ng asawa kong lahat na pinapasunod pala ito sa mga agent under Mr. Walk sa tangkapalit na gusto ng Ken na yun eh sa na lang daw, pag nakita silang dalawa na business organization sa Japan, sinabi rin daw ni Gio na hindi ang asawa kong tinamaan ng bala, kundi siya at si Jack. Nadaplisan lang ako na kinubagsak ko sa bigat ng dalawa na nasa harapan ko noon. Habang asawa kay na na ng ibang agent, sinadya nga ng dalawa na huwag sabihin sa akin para hindi daw magpanik ang asawa ko. Lalo na siya at alam nito na mas maunang mataranta dahil kasamang asawa ko na buntis. Sa ngayon, nasa mental na si Queenie dahil sa nalulong ito sa drugs na makulong ito. Kaya pala nakatakas sa kulungan dahil ginamit ang katawan para makalabas at balikan ng asawa ko na wala namang kasalanan talaga dito. Bumalik na kami sa takbo ng buhay namin. Ang mahal kong asawa nasa bahay na lang at doon din ako naglalagi dahil ayaw ko maalis sa mga mata nito lalo na at ngayon, kabawanan na niya. Pero ang plano ko, Si Sargen sana siya dahil baka nga. Sumpungin to ng asma, mahirap na. Pero gusto pa rin naman nito ang masusunod sa huli. Love, dinig kong sabi nito sa labas ng office ko, dito sa manson. Dito na kasi nagtatrabaho. Ang nagbibideo ko lang ginagawa namin nila Jack sa tuwing may meeting kami. Love, malikas na sigaw nito ulit na kinatayo kong bigla at natapilok pa ako dahil sa upuan na nakaharang sa gilid kahit masakit ang pa ako, pinilit kong buksan agad ang pinto at nakita ko na kaluhod na at namimilipit sa sakit. Malakas kong mura ang kinilapit ng guard at maid sa manson. Ana, ang gamit ng bata at ikaw naman kara, tawagin mo ang dalawang manyak at sabihin na lalabas na ang inaanak nila. Sunod-sunod na sabi ko at kumilos din naman agad sila habang si Ana at Vina naman ay kasama kong pumunta ng ospital takot at kaba ang nararamdaman ko, lalo pa na marinig ko ang sigaw ng asawa ko. Karamdam ko, sa bawat sigaw nito, ang sakit. Kaya kahit ayon nito, ang CS ako na nagdesisyon dahil bigla na nga lang itong nawalan ng malay. Habang umiiri, kaya imbes sa dalawang doktor na maasikaso, naging apat na ito dahil ito na rin ang dahil sa inis ko. Pati ang may-ari ng mga ospital na si Dr. Brent at Dr. Bea Nasa tabi ko na at monitor sa malaking glass sa gilid dahil nga natakot ako doon sa nangyari na mahimatay ang asawa ko tapos ang kukupad pa ng kilos nila. Hawa ko ang kamay nito nang marinig ang iyak ng kamay ko. Bigla ako nilamig na ewan na parang naestatwa na lamang sa gilid habang kita ko sa gilid na inililinis ito at binibihisan. Iyak pa rin siya ng iyak na parang nanghihingi ng gatas dahil sa gutom. Bigla ako naisip ang sinabi ng asawa ko na pangalan ng anak ko. Makalimas sa maraming taon, malaki na rin ang anak namin. Naging bibo ito habang lumalaki. Tawa ko ng tawa, habang habal ng habol sa Gio kay Rance. Nasa garden sila kasama ang girlfriend nito. Habang mahal kong asawa nasa kitchen para tumulong sa pagluluto. Dahil darating din si Jack kasama ng babaeng asawa daw nito na hindi namin alam kung kailan kinasal ang demonyo. Nabasta yun ang sabi niya. No choice na raw. Daddy! Daddy! Sigaw ng anak ko habang may hawak tong barel na kinatakbo kong bigla. Dahil kahit mami nito natakot din dalang anak nila na kinder pa lamang ay may hawak nang ng barel. Baby put it down. Nagpapanik. Nasigaw ni Evo sa anak pero ang anak ko'y tumawa lang. Sabay turo sa likod nito. At kahit napatayo ng tuwid ang makita ko si Ken kasama ng asawa nito. At anak na hindi nalalayo sa edad ng anak ko. Sorry man, walang bala yan. Biglang sa batika, natodo tawa kaya kahit nainis ako, kinuha ko pa rin ang hawak ng anak ko at binato ko sa mukha nito. Pero ang loko, sinalo lang sabay tawa ulit na kinailing ko na lamang. Hello! Sigaw naman ni Jack at nasa likod nito, ang babaeng hindi may pintang mukha dal sa ines Pero hindi yun na lang namin pinansin. Kahit asaran at sigaw na nangyari sa lunch namin, masaya ako. Lalo na ang asawa ko na first time na makompleto daw kaming apat at sa huli, nakikita ko din ang mga asawa at girlfriend at nagbabanting rin sila. Minsan kasama ng mga anak. Si Ken din na nagpatuloy ng beses ito na paggawaan ng armas at kung ano-ano pa. Habang sa Gio, beses na nalalapit itong kasal ng fiancé na akala ko girlfriend pa lamang. At Jack, may isa na ring anak sa asawa nito na dati hate niya pero sa huli naghahabol na at umiiyak na parang tanga sa tuwing nag-aaway sila at kami naman ng asawa kay nagpatuloy sa buhay. Kasama nag anak namin at may plano pa naming sundan ito once dumating sa tamang edad na may isip pa talaga. Alam ko namang matalino ang anak ko pero mas okay pa rin na mas may alam na ito bago magkaroon ng kapatid. Andrea, samahan mo akong magsukat ng gown ha? Dinig kong sabi ng fensay ni Gio mula nang magkakilala. Sila na naging close din sila at pati ng asawa ni Ken na isang mafia at asawa ni Jack sa isang businesswoman woman na rin. Gusto rin ang asawa ko mag-business pero dahil sa bata pang pa anak namin at gusto pa mag-focus muna sa anak namin pasaway na rin minsan. Okay, ang nakalipas sa banat taon na dumating sa amin pero hindi ko alam na darating kami sa problemang kahit ano walang magawa. Nalungkot ako sa balitang hindi na po pwede magkaanak ang asawa ko dahil sa sakit ito sa puso. Kala namin, lalo na ako, asma lang yon Pero nabigla kami. Sa last na check-up nito sa ospital. Mas okay na yun, pre. May runs na tayo. Sabat naman ni Jack, nasabihin ko kung kano ko ka-excited ng asawa ko na magkaanak ulit dahil nga lumalakat na si Rance at nainggit ako kay Gio. Triplet sa ganang unak-anak nito. At Jack naman buntis ulit ng asawa kahit nasa limang taon pa lamang ang panganay. Pero sabi naman na baka lang dahil nga sa kalagay ng asawa mo, kaya posible pa rin na makabuo kayo. Pero much better kung wag mong si Andrea dahil delikado sa lagay niya at kakaedad naman din nan kayo eh. Sabat ni Gio. Magkaedad naman, di naman nalalayo ang edad nilang tatlo. Balik na, sagot ko dito. Naikinailing na lamang nito sabay seryoso ulit naming tatlo. Umuwi ako sa bahay. Nakangiti ang bumungad sa akin. Sa totoo lang, masaya ako sa napili kong buhay na kasamang asawa at anak ko. San si Rance? Tanong ko sa aking asawa habang yakap ako sa braso at bakit kami sa taas? Nasa kwarto niya nagbabasa at gumagawa ng homework. Balik na sagot nito sa akin na kinangiti ko na rin. Namiss kong asawa kong nasa mood din. Kaya in -enjoy namin na busy ang anak namin sa kabilang kwarto at kami naman nag-isa sa paraang masaya lamang kami. Minsan lang ganan at makisama ang asawa ko kaya lulubos ko na. Love, nalak mo na ba door? Sabi ko kay Evo na bising alisin ang suot kong blouse. Yes, love. bolong ito sa akin na kinangiti ko pa. Minsan kasi bigla-bigla na lang pumapasok ang anak namin. Lalo na kapag nalaman itong uwi na ng daddy nito. Mahirap na tuwabitin pa kami pareho ng dahil sa kulit ng anak namin na elementary na rin. Nagulat lang ako lalo na si Evo na sabihin kong buntis ako. Sa nakalipas sa taon, lalo pa na sinabi namin mahihirapan ako ulit magbuntis o kumakabuuman kami. Mas delikado, hindi lang para sa bata. Pati na rin sa akin na may sakit sa puso. Love? Yakap ni Evo sa akin. Alam ko na babahala siya. Pero nandito na titutuloy ko pa rin. Blessing to't masaya ako kaya kahit nasa one month pa lang ang chan ko. Kaya nausap na kami at nagplana ng pagka seven months sa na nantami ko. Isias na ako para sa kaligtasan ko at ng bata na rin. Naging okay naman at kita sa mukha ng asawa kong saya. Kahit kita sa katawan nito ang biglang pagpayat. Natigil din kasi ang maintenance ng gamot nito, lalo pa na magbuntis ito. Siguro nga, may himala. Naging matagumpay ang panganak ng asawa ko. Huwag lang natin kalimutan magdasal. Mangingin ng tao at kung may tayong kasalanan. Kung ano man ang pagsubok sa buhay, maging matatag ka lang na labanan to. Doon mo makikita kung gaano kakagaling sa lahat. Malaki man ang aking pagkakasara noon sa aking asawa. Pinagsasiyan ko naman yon. Ginagawa akong lahat para mapatawad niya ako. Maling pagkakataon man nangyari noon siguro, destiny talaga ang nagtagpo sa amin. Mahal na mahal ko aking mga anak, lalo na nag-iisang babaeng mahal na mahal ko. Andrea Rosabella Balmes Hindi man ako isang perpektong ama, sisikapin ko. Magamparan ang lahat para sa aking pamilya. Gagawin kong lahat para maprotektan sila. At dito na po nagtatapos ang kwentong My Demon Boss Owned Me. Sana'y muli niyong subaybayan ng susunod pang upload. Maraming salamat po. Ingat po kayong lahat.